DIMSU at a glance. Don Mariano Marcos Memorial State University, or DIMSU, is the lone state university in La Union. DIMSU was created through Presidential Decree 1778 on January 15, 1981 by former President Ferdinand E. Marcos. Founded on the philosophy Total Human Development with Appropriate Competencies, DIMSU was born out of the merging of 5 former schools of La Union, namely Don Mariano Marcos Memorial State College at Bacnotan, La Union School of Arts and Trade at City of San Fernando, La Union, Community College of La Union at City of San Fernando, La Union, Southern Ilocos Polytechnic State College at Agoo, La Union, and Sapilang Elementary School at Bacnotan, La Union. Evolving through the years, the university has 3 major campuses located in different towns of the province of La Union, namely the North La Union campus in Bacnotan as the main campus and the seat of the central administration, the Mid La Union campus, and the Open University System in San Fernando City, and the South La Union campus in Agoo, including the College of Agriculture in Rosario and the College of Fisheries in Santo Tomas. DIMSU also houses 2 national centers, the National Apiculture Research, Training and Development Institute, or NARTD, and the Sericulture Research and Development Institute, or SRDI, anchored in 7 core values, namely service, productivity, excellence, commitment, innovativeness, advocacy, and leadership. DIMSU envisions to become a globally competitive university and empowered to provide high-quality instruction, research, and extension. Its undiminished goal is to lead in transforming human resources into productive, self-reliant citizens and responsible leaders, living with its mantra, embracing world-class standards,
DIMSU made an effort to achieve ISO certification through the efforts of the committed and hard-working personnel. DIMSU passed ISO 9001-2015 on November 19, 2020. The audit scope is the provision of instruction, research, extension, and support services. Overall, 24 processes were audited. Don Mariano Marcos Memorial State University has 110 academic programs offered into different operating units or campuses. These programs are broken down into 13 doctorate degrees in philosophy, 31 master's degrees, 58 baccalaureate degrees, and 8 certificate or diploma programs. Out of the 92 accreditable programs, the university boasts of 10 Level 4 re-accredited programs of the Accrediting Agency of Chartered Colleges and Universities of the Philippines. The 10 academic programs are the following: BS in Computer Science, South La Union Campus; BS in Math, BS in Biology; BS in Industrial Technology, Mid La Union Campus; BS in Agribusiness Management, North La Union Campus; BS in Agroforestry; Bachelor of Elementary Education, North La Union Campus; Doctor in Science Education, South La Union Campus; Master of Arts in Technology Education, Mid La Union Campus; Doctor in Technological Education Management, Mid La Union Campus. Likewise, 27 programs are Level 3 re-accredited, 16 are Level 2 re-accredited, and 14 are Level 1 accredited. The College of Education, the College of Information Technology, and College of Computer Science were re-accredited by the Commission on Higher Education as Centers of Development. For the past several years, DIMSU has produced top-notchers in national board examinations in the fields of mechanical engineering, electrical engineering, agriculture, fisheries, agricultural engineering, veterinary medicine, forestry, teacher education, psychology, guidance and counseling, midwifery, and master electrician. What's more, DIMSU houses best school programs in the Philippines, and they are Fisheries Technology and Master Electrician. Among the top 5 most popular programs based on the enrollment this semester are the following: BS in Industrial Technology, BS in Electromechanical Technology, BS in Agriculture, South La Union Campus; BS in Mechanical Engineering, BS in Electrical Engineering, Mid La Union Campus. As surveyed by the Commission on Higher Education in 2001, DIMSU ranked among the top 10 higher education institutions in the Philippines and 7th among the more than 1,000 private and public colleges and universities in the Philippines. Areas evaluated were faculty, student admission, library, academic offerings, research and extension. DIMSU was also listed in the CHED 2011 to 2016 Roadmap Public Higher Education Reform as one of the 19 leading state universities and colleges in the Philippines. The research program of the university is one of the biggest programs in Northern Luzon in terms of the number of ongoing researches undertaken and budget allocation. Its research commodities include fiber crops, fruit crops, beef and chevin, pork, orchids, bamboo, agroforestry, poultry, agricultural engineering, farming system, applied rural sociology, macroeconomics, purple yam, bananas, sericulture, and apiculture. DIMSU has recently been named by DOST Picard as top intellectual property filer. Meanwhile, extension programs of the university are anchored in commodity-based services that create an impact on the life of the clientele in terms of productivity, profitability, and services for the enhancement of local governments and non-government organizations. DIMSU Techno-Pinoy, also known as Farmers Information and Technology Services, or FITS, has been named by the Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development as one of the country's active and functional centers
Acknowledged for its distinct competence, expertise, and resources, DIMSU is home to a number of special projects. These include the Sericulture Research and Development Institute, or SRDI, National Apiculture Research, Training and Development Institute, Fisheries Research and Training Institute, DIMSU Pig Extension and Research Farm, Philippine Carabao Center, Affiliated Non-Conventional Energy Center, Metal Crafts, and Innovation Center. At present, the university is sprawled on 1,120 hectares, cozily splintered in its three major campuses: North La Union Campus, Bacnotan and Balawan Towns, Mid La Union Campus, San Fernando City, and the South La Union Campus at Goo, Santo Tomas, and Rosario Towns. True to its goal of transforming human resources into productive, self-reliant citizens and responsible leaders, DIMSU continues to help drive national sustainable development.
Good morning, participants. Kumusta po tayong lahat dyan? Okay naman po ba tayo?
In a bit po, mag-i-start na tayo. So before, i-remind po muna natin ulit kung ano yung mga recap po. Good morning, participants, and welcome to the 4th day of the Agri Tayo Kay Doc Animal Production E-Series. I am Mim Fakatayna. And I am Michelle Ann Esteban, and we are from Tarlac Agricultural University College of Veterinary Medicine. We will be your host for today's webinar. This is an 8-day webinar series brought to you by Tarlac Agricultural University College of Veterinary Medicine in partnership with Cagayan State University and Don Mariano Marcos Memorial State University. There will be a few reminders before we proceed to our program. Participants are encouraged to ensure a stable internet connection to participate in the webinar without interruption. All participants are requested to mute their audio and turn off their camera upon entry, especially during their lecture, to prevent any disruption. Only the host and resources speaker will be heard during the webinar. Participants are encouraged to use the chat box in sending messages and asking queries. Participants who want to ask queries must indicate their identifications, and questions related to the topic will be only entertained after the lecture. During the open forum, you can unmute yourself to ask questions and just type your questions in the chat box. Questions posted by the participants in Zoom will be prioritized, but queries from Facebook and YouTube viewers will also be considered. Participants are encouraged to fill out the participants profile form that will serve as the attendance. The participants should also fill out the client satisfaction and evaluation survey form to get an electronic certificate. In your evaluation form, make sure you put your email address correctly while filling out the form. Links for the participants' profile and evaluation form will be posted at the chat box. And for those who are watching via YouTube and Facebook Lives, links will be pinned by the comment section. Participants must ensure the correctness of the spelling of their names and the validity of their email addresses to avoid errors and email delivery failures. We take no responsibility for any unintentional technical error committed by the participants. Do not forget to fill out the participant's profile from the attendance and participant's profile form of attendance form will be open until 11:55 a.m. only, while the evaluation form will be open until 12:55 p.m. So be sure to fill out those forms before the deadline. So before we introduce to you the speaker for today, we will have a short recap about the topic yesterday, which is the free-range chicken that Dr. Annalie B. Paragas discussed. So doxology. So for the recap, Dr. Annalie Paragas discussed about the chicken station report. As of January 2021, meron po tayong estimated 79.13 billion birds and 0.6% yung increase ngayon compare last year. Ibig sabihin po, mas marami na ang mga nag-aalaga ng manok. And nagkaroon din ng decrease in stock ang mga native chickens and
Among region, Central Luzon ang pinakamataas, kasunod ang Calabarzon, Western Visayas, increase in native chicken production, and for free-range chicken, um, free from salmonella. And free-range hens can roam freely and in quality life. And sa loob ng bahay ay may apat hanggang 5 manok kada metro kwadrado. And meron silang 6 to 8 hours para makagala at nakakakain ng damo, insekto at iba pang mga pagkain sa lupa. And ang advantages po ng pag-aalaga ng free-range chicken is pwede pong itong mangitlog at pwede po itong pangitlog at pangkarne. And ang housing po ng manok is nasa east-west, kailangan ng tamang pabahay para maiwasan natin yung pagkakaroon ng peste na pwedeng makasama sa ating mga alaga. And ang net is 6 feet po, usually ang taas ng net. And ang pangkarne naman po is 5 months. Ang nangingitlog is 5 months din, and for breeding naman is with cock. And then yung net weight po at least 6 feet ranging area, 2 meters per bird, and number of nest is 3 birds per nest. And for feeder naman po, 10 feeder or waterer 10 birds. And dapat din po meron silang tungtungan, descent bulb for brooding. Naglalagay din po tayo ng dust bath, and kailangan po para maalis yung kanilang mga parasite sa kanilang mga katawan. So ayan, diniscuss din po ni Doc ang brooding chicks and growing rearing period natin. Then kapag yung purchase of day old, ano nga ba yung titignan natin kapag bibili tayo ng mga chicks? So dapat healthy sila, bilog ang mga mata, at hindi basa yung kanilang feathers. So para maging healthy sila. Then yung letting requirements pagdating sa mga chicks naman natin is 24 hours na 14 days yun. Then fully curtained dapat yung kanilang brooding area. Then pagdating ng chicks sa pabahay, huwag tayong magbibigay agad ng tubig. Ang ibibigay lang natin is tubig siya with sugar para meron silang source of energy. Huwag natin silang biglain na sa pagkain. Pwede nila yung maging cause ng death. Then, magbigay din tayo ng karagdagang init sa ating brooding area. Lalong-lalo na kapag padating pa lang ang ating mga chicks. Before sila dapat dumating sa ating brooding area, buksan na agad natin yung ating heating or yung pailaw sa kanila. 30 minutes yon para hindi mabigla yung katawan nila sa lamig or sa init na dadatnan nila doon. Then, ano pa ba? Brooding tips, tatanggalin lang po natin ang ilaw kung tumubo na po ang mga pakpak or bagwis ng ating mga manok. Ibitin ng pakainan, nakapantay lamang po ng kanilang shoulder. Tapos, sa growth development naman po ng chicken, yung brooding po na tinatawag, nandun yung 1 to 30 days. Then yung growing stage, 31 to 120 days. And last po is yung adult stage naman is 21 days and up na po siya, yung adult stage or yung mga nangingitlog na. Healthy na manok ay pula ang palong at maayos ang mukha, tulad ng walang pamamaga, hindi naniningkit ang mata. Then paano natin malalaman or ano ang pinaka-tips para makita natin kung ano ang kulay ng itlog ng manok? Ang sabi ni Doc kahapon, kapag medyo puti yung kanyang tenga, ibig sabihin puti din po ang kanyang magiging itlog. Tapos sa yung tips na binigay ni Doc sa mga ads-on feeds naman po, meron tayong mga damo, insekto, at mga suso
na pwede nilang kainin sa edad na 60 days. Hindi po tayo pwedeng mag-introduce ng adds-on na mga feeds kapag wala pa silang 60 days na edad. Maaari din po tayong magbigay ng anay, bulate, mga tirang pagkain, mga kanin, ganun po, kabilang na po doon. Then before laying po dapat, before tayo magpaitlog ng manok, dapat tandaan na na-deworm po ang ating mga manok. Bakunado po sila para maiwasan po yung mga sakit na pwede nilang matransfer sa itlog, katulad po ng salmonella. Tapos, paliguan po ang mga manok natin para maiwasan ang kuto, pagkakaroon ng kuto, or yung mga kulmog na tinatawag, yung colloquial name. Bago po sila i-transfer sa layer house, magprepara na po tayo ng pugad or yung nest na tinatawag para mas maganda po yung dadat na nila doon. Then productive layer naman po, para makikita natin kapag productive yung layer chicken natin is malaki yung sipit-sipitan. Ibig sabihin po, paangat po siya, hindi po siya paliit. Pag po malaki po siya, ibig sabihin maganda siya mag-produce ng itlog. So yun lamang po yung aming recap. And that's all for our recap. And now I will introduce to you our fourth speaker for this webinar series. Our speaker graduated Doctor of Veterinary Medicine in Tarlac Agricultural University, or formerly Tarlac College of Agriculture in the year of 2003. And he attained his master's degree of Science in Animal Husbandry at De La Salle Araneta University in 2014, and currently taking up his PhD in agriculture, major in animal science at Pampanga State Agricultural University, and he is currently teaching at TAU, or Tarlac Agricultural University, and the current CVM Extension Coordinator and Chairman of CVM Instructional Material. And he also received TAU Alumni Achievers Award in 2019. Our speaker for today is no other than Dr. Charlie D. Lacayanga. Let us give him a virtual round of applause. Dr. Charlie. Thank you very much, Rachel. Good morning po sa ating lahat. Ulang umaga na naman po dito po sa ating. Walang tigil po yung pag-ulan. Okay, so hopefully wala po tayong mararanasang power interruption or any Wi-Fi problem po sa ating pong signal. Okay, so for today, I will be talking about quail production. So let me share my slide first. So nakikita na po ba? So once again po, good morning. Yan po, Doc, nakikita na po. Okay, so my topic will be focusing on this different outline na nakikita po ninyo sa slide. So I will talk about the history of quail. And second, we have the description of quail raising, mga breeds of quail, and what are the points to consider in quail production. And fifth one, we have the quail diseases. So matatakal din po natin. We will talk about quail diseases. Then lastly, we have the sample of analysis. Okay, so that will be the coverage of our discussion. First one, we have the history.
Actually, according to history, quail was originated in China and Japan. But if you will notice, yung quail pala is nasa Bible. So kung makikita po ninyo itong picture na nandito, nung tinakas po ni Moises yung mga Israelita dahil dun sa pagkabihag sa mga Egyptian, tumakas po sila ng Egypt, yung conquest po nila ng Kaanan na lugar. So noon po yung kinakain po ng mga Israelites ay yung mana na tinatawag. So if you are not familiar with mana, this is actually yung edible substance. So palagi po yung kinakain nila. So nagkaroon po ng taggutom and suddenly yung Israelita nagkakaroon na po sila ng reklamo. So wala na po makain due to nagkaroon po ng taggutom. So binigay ngayon ng ni God itong quail. So makikita po natin dito yung sa umaga, we have yung mana, and then sa gabi kinakain nila. And all over the camp, so nagkaroon po ng madaming itlog as source of their food. So makikita po natin dito, sabi dito, so it was that quails came up and covered the camp. And in the morning, the dew lay all around the camp. Okay, so ayun po yung nakalagay po sa Bible natin. So napakatagal na po pala itong quail na to. So Japanese quail is now farmed around the world, and the quail industry provides good source of income, employment in low-income countries. Actually po, yung mga po natin, mga OFW, so kapag nag-retire na po sila o di kaya nag-for good na po dito sa ating bansa. So one of the industry na pinapasok nila is itong pagpupuguhan. Then in other countries, sa Brazil, so nagkakaroon po ng ngayon doon, rapid expansion when it comes to quail raising. Then Japanese quail are farmed for eggs in China, so including yung mga South Asian countries. So they farm the quail mainly for food, source of food. Siyempre alam naman po very nutritious yung egg. And also including sa Europe, like yung sa Canada din po, and including sa US. So very common po itong But actually sa ibang bansa, ginagamit nila itong quail na to as yung game birds na tinatawag. So mainly they are using this quail for as game birds. So ginagamit nila for hunting. Okay po. So next slide. Ito pong problema sa laptop ko, naghahang na. Nagmo-move ba Nympha? Nag-move ba siya? Dok, hindi po siya, Dok. Hindi po nagmo-move. Escape ko lang saglit Yon! Panahon pa po kasi ni Kopong-Kopong itong laptop ko, kaya magre-retire na. Dok, palitan nyo na daw po. Pambit. Dok, ayun na po, gumalaw na po. Okay, for the description of quail racing. So as you can see, yung quail po natin, yung common name na ginagamit natin dito sa Philippines is pugo. And we have the scientific name, it's Coturnix japonica or japonicum. And as I have mentioned a while ago, this is common animals, avian species in Europe and as well as in Asia.
And some other countries, yung mga temperate areas and tropical regions. So yung Philippines kasi, we are considered as a tropical country. So parang sa mga ibang bansa din like sa India, they are classified as tropical country. And as I had mentioned, basically these quail are for game birds or hunting. Particularly itong mga breed po na yung bobwhite quail at saka yung brown quail. So this breed is mainly used for meat purposes. So ginagamit po sila pangkatay. Then aside from that, quail is also considered as migratory birds. So we know the characteristic of migratory birds, lalo-lalo na itong mga ano natin, yung mga flyers na ano natin na avians like yung mga heron. So if you are familiar with heron, yung mga tagak, so they are the one who carry yung mga viruses. So sila yung mga nagtatransmit ng mga sakit. And this quail considered as migratory because hindi sila nag isang lugar. Sometimes kapag nagkaroon ng scarcity dun sa source of feed nila, so nagmamigrate sila, lumilipat sila sa ibang area. In order for them to gather ng kanila. And one of the important or very interesting part of quail raising is that they are resistant to disease or diseases. So yun yung kagandahan compared with the other avian like yung sa na-mention natin mga broiler chicken, layer chicken, free-range chicken. So compared with the quail, they are resistant to several diseases. Although hindi natin maiwasan, may mga time pa din na syempre nagkakaroon pa din ng mga sakit. And later on we will we will discuss that. Then another description, they are easy to grow. So kung i-compare natin kasi sa broiler chicken, di ba, usually 28 days. So na-harvest na. So ito naman mas shorter yung tawag dito yung production natin. Although sa broiler kasi more on meat, dito kasi it's more on eggs yung pinag-usapan natin. Okay, so easy to grow. So it means to say, pag inalagaan natin from day 1 to 25 days, so doon na yung start ng ano nila, growing stage. Papunta na sila doon sa laying period. Okay, so as I have mentioned, we are raising quail mainly for meat as well as eggs. And yung mga eggs, it can be sold as fresh. So yung binibenta na sariwa, pwede rin siyang yung mga nilaga. Actually po nung nag-aaral po ako sa Araneta, kasi nag-ano lang po ako nung nagko-commute going to Manila. So from Tarlac to Dao, makakaano ka po doon ng mga ano, yung mga nagtitinda ng mga quail eggs, yung mga nilaga. So kung nagugutom ka, meron ka ng memeryendahin or kakainin. And we have also yung shelled and yung canned or box. So here in the Philippines, it's more on ano pa lang yung ginagawa natin, yung marketing, mostly yung mga fresh eggs, yung mga binebenta natin. And wala pa tayo dun sa point na we are doing processing. So yung pina-process kasi ang nabasa ako sa mga kababayan natin, yung mga OFWs natin sa ibang bansa, sa Amerika. So nakakakain sila ng quail eggs nanggagaling pa sa Taiwan, yung source. So sa Philippines wala pa tayong exportation na ginagawa.
So masasabi natin yung quail natin hindi pa siya ganun katanda. So we are still considering as a young industry kasi nga bibihira pa sa atin yung mga nagve-venture dito sa quail racing. Okay, so naghang na naman. Pasensya na po kayo at talagang nahihirapan po itong laptop. Okay, so we have the products from Quail. As I have mentioned, we have the eggs and we have also the meat. So as you can see, naging ano po itong Quail eggs, naging paborito po ng mga natin, mga usually mataas po yung market nung hindi pa nagla-lockdown. Ang pinaka-primary market po kasi ng quail eggs before is that yung mga student, yung mga bata sa school. So medyo naapektuhan po yung market po ng quail eggs due to pandemic. Kasi nga katulad nitong yung picture dito, yung kwek-kwek na tinatawag. So wala nang masyadong nagtitinda since nagkaroon ng lockdown, pandemic sa mga street foods. So palagi po kasi natin nakikita to. But due to pandemic medyo nagkaroon po ng decline or bumaba yung ating sales ng eggs. Quail eggs can be used for different purposes. So hinahalo siya sa lomi. So napakasarap pong kumain ngayon pag ganitong umuulan, malamig. Yung lomi na madaming itlog ng pugo. And also quail eggs is also used sa paggawa ng mga recipes such as yung mga chop suey natin. So nilalagyan ng quail eggs. So parang nagiging kasi very attractive pag may mga nakikita kang mga eggs na nandun. And as I mentioned a while ago, we have also yung naka-bottle po siya. So ano po ito? Process yung nilagyan po ng vinegar or any ingredients na pwedeng ma-extend yung shelf life po ng eggs. And hopefully someday makapag po yung government natin makapag-provide po ng mga facilities to do this process, yung yung packaging po ng ating to extend the shelf life. So that is for eggs. So aside from that, sa quail racing, pwede siyang for tabled egg. Actually, dalawa po yung classification ng egg products po natin sa quail. So pwede siyang tabled egg and pwede rin po siya for breeding. So ibig sabihin, pwede natin siyang i-hatch. So papisaan. But yung pagkakaiba po nun, so kapag tabled egg, so wala pong male. So yung eggs po is not fertile. So hindi po siya mag-hatch. Then yung sa breeder natin, yung papisaan po natin, so fertile po yon. So may male to fertilize the egg. So when it comes to breeding, very important po yung ratio po natin pagdating po sa mating. So sa quail po, it should be one male is yung ratio niya is 4 female. So 1:4. Yun po yung proper ratio para ma-fertilize po yung egg. But I am not encouraging you to do yung sa tawag dito sa pagbe-breed. So kapag first timer ka kasi, usually ang nire-recommend po namin is you need to start with ready to lay, yung RTL po na tinatawag natin, kasi mahirap po kung baguhan ka tapos magde-decide ka na mag-incubate or mag-start ka sa day-old chick.
So hindi po yun advisable. So mas maganda po na we can start with the ready to lay quail or pullet. Okay po. So another one, we have meat. So meat naman, actually parang bonus na to sa pag-aalaga ng quail. Bakit mo nasabing bonus? Kasi pag pag uh, pag nag-alaga po tayo ng quail after the reproductive span, let's say for example, kung yung pangingitlog po ng quail natin tumagal siya ng let's say 1 year or 12 months to 14 months. So after that, within that period, you need to cull yung mga ano natin, mga layers natin. Kasi nagdi-decline na po yung ano nila, yung egg production. So later on madi-discuss din natin 'yon. So ayun. So free na lang siya kasi ikakal mo na siya. Ang ano naman po ng meat ng quail is very in demand po sa mga tawag dito, mga Chinese restaurant kasi may hilig po sila sa mga exotic. So doon po may meron tayong pagbibentahan ng meat. Although yung mga mahilig po sa mga ano manginginom na katulad ko, mahilig sa pulutan. So naano rin po itong quail meat na ito. So, marami pong mga dishes na pwedeng gamitan itong quail meat. So, yung nakikita po ninyo dito, pwede siyang gawing fried quail. So, bahala na po kayo kung gusto nyong adobohin. Basta masarap po yung pagkakaluto niya, wala pong magiging problema dyan. Okay, so we will now proceed dito sa classification po ng quail. So quail is under the kingdom Animalia. Then we have the phylum Chordata. So syempre sa classification po nila, since they are considered as avian, they are classified under Aves. And we have the order Galliformes. So pag sa order Galliformes po, ito yung mga land species. Kasi meron tayong mga waterfowl like yung ducks, yung mga swan po natin. So itong quail po natin, since nasabi ko nga land yung pinaka main ano nila, pinagtitirahan nila is they are considered under the Galliformes order. Then they are from family Passionidae, and we have the subfamily Cotornix. Kaya po Cotornix yung scientific name quail po natin. Okay po. So next one, we have the breed of quail. Although mamaya po we will focus dun sa pinaka common breeds po. So for your additional information about the breeds of quail, so I just included this para ma-inform naman po kayo. So meron tayong mga native quail. So kadalasan yung mga native quail, usually nakikita po natin ito pag pupunta po tayo sa mga tawag dito mga medyo masusukal na lugar, mga native quail po 'yon. So they can be found sa mga forest or in woods. Then the disadvantage po dito when it comes to production, hindi siya ina-advise na alagaan kasi nga they are not tawag dito yung pinaka productive capacity nila to produce eggs, hindi ganun kaganda, as well as yung meat nila, hindi ganun kalaki yung katawan nila to produce meat. So hindi sila ina-advise na gamitin for quail production or quail raising. Okay, so next one, another breed, we have the silver. So kita po natin yung kulay niya, kulay silver ba yan? Depende na po sa inyo kung ano po ang tingin ninyo sa kulay na yan.
So silver is a combination of black and white in the eye area, and native of Canaan Valley, so in Egypt. Kaya nasabi ko po dun sa history po ng ano kanina, dun nagbula yung kwan, di ba, sa Egypt. Kung naalala po ninyo si Moises, di ba? Tinakas niya yung mga Israelites sa Egypt. So it is characterized by white or cream in color. So makikita po natin yung itsura ng silver quail. So kadalasan itong mga breeds po na ito, ginagamit lang nila for dito pang hunt or game birds or di kaya yung. So kung familiar po kayo dun sa blue quail, so napakaganda po ng kulay niya. So ginagamit po siya as pet. Hindi ko na lang po nilagay yung ano dito, yung ano niya dito sa presentation. We have also the negro. So magtataka na po tayo kung kulay puti yung negro. So characteristic color of negro is white, black, sorry, grayish black in color. So makikita po natin yung kulay ng negro. Then next one, we have also tuxedo. So blackbird, also blackbird quail with the white spot on the breast. As you can see, puti po yung sa may breast feather niya. So bicolored breed that is dark on the dorsal surface and white on the ventral surface. Yan po si tuxedo. Okay, so next one. Okay, so the next breed, we have Japanese Taiwan. Okay, so Japanese Taiwan, it is also known as Chinese quail. So this is the physical characteristic or appearance of Chinese quail or Japanese Taiwan. So it has brown feathers with specks of white and gray. Then compared with the other breeds that is being used for quail racing, it is bigger. So mas malaki siya compared with yung ibang breed. So since it is bigger, so mas malaki din po yung itlog ng Japanese Taiwan. So kadalasan po sa egg production na discuss po ni Dr. Glenda kahapon. So yung marketing po ng eggs, yung prices, so it will depend on the weight. Pag itlog po ng manok yung pinag-usapan. So sabi niya po kahapon, kapag may mga itlog na malaki siya pero ampaw po yung timbang, may mga eggs din po na maliit pero mabigat yung timbang. So in quail production, hindi po masyadong nagiging problema with regards to size ng quail eggs kasi usually hindi po tinitimbang yung quail eggs. Then most of the time tinitignan na lang po kung hindi naman yung totally talaga napakaliit kasi hindi na talaga acceptable yun kapag very small yung size. So Japanese quail has a bigger egg. So sa tingin po ninyo, mas maganda po ba ito pag malaki yung itlog? Ano po sa tingin nyo? Gusto nyo ng malaki? Pero actually mas maganda po kapag malaki, pag tayo po yung nagko-consume or kumakain ng eggs. And actually po, based on my experience, parang hindi po ako nakukontento pag kumakain po ako ng quail eggs. Kaya medyo napapadami po yung kain ko kapag kumakain ako ng quail eggs. But when it comes to egg production, so parang kung titignan po natin, advantage yun, but actually it is a disadvantage. Kasi kapag malaki yung ibon, yung Chinese quail natin, mas madami po yung yung feed consumption po ng quail po natin. So additional expenses for the feed kapag ganon. So it will consume additional feeds. Then next one,
we have the laying span po ng ating Chinese quail. So it takes around 12 months mangingitlog siya. So 1 year yung usual reproductive performance po ng quail na to, yung breed na to. And this is also classified as or characterized as puruhan. So bakit po siya tinatawag na puruhan? So puro, pure. Kasi po itong Chinese quail na to, at day old chick, we can determine if the chick is male or female. So meron po kasi tayong basihan with regards to the color of the chick. So kadalasan po kapag yung lalaki kulay itim, yung female hindi siya kulay itim. Kaya maka-classify na po natin at day 1 or day old chick, we can classify the male quail chick from the female. So the advantage of that, if we are going to raise the quail, so make sure natin na yung mga female is na segregate natin, and yung mga alagaan natin na pampaitlog, kung tabled egg lang yung purpose natin, maka-classify na natin yon. Alam natin na puro babae yung inaalagaan natin. And kahit naman po na puro female yon, hindi natin lalagyan ng lalaki, mangingitlog pa din po yon. Kasi ang pinaka ano naman po natin doon for tabled egg reason, pang ano lang, food consumption. So kung i-breed po natin yon, kinakailangan nating maglagay ng male para ma-fertilize yung eggs. Okay, so yan po yung Chinese quail. So next one, we have the Japanese shuttle na tinatawag. So the Japanese shuttle, this is characterized by black-feathered and smaller breed compared with the Japanese Taiwan. So mas maliit po siya. Pero actually hindi naman po ganun ka laki yung difference when it comes to the size. Medyo konting-konti lang yung diferensya. And aside from that, they have also smaller egg na pinoproduce. Mas maliit po yung mga itlog na iniitlog po nila. Then ang advantage po dito compared with the Japanese Taiwan, smaller feed consumption. Kasi nga mas sila, mas maliit din yung feed consumption nila. Kaya pagdating sa mga ibang animals, maiba ako. Sa pag-aalaga ng aso, mas prefer ko yung mga smaller breed. Kasi ang lagi kong iniisip is yung maintenance, yung pakain. So kapag the smaller breed, mas maliit yung feed consumption. And compared with the Japanese Taiwan, this breed has a 14 months of laying span. So mas matagal siya compared with your Japanese Taiwan, which is 12 months. So meron ka pang bonus na additional 2 months. So additional or dagdag kita pa yon pag nag-alaga ka ng itong breed na to yung pinili mo. Then next one, they are also higher resistant to diseases. So mas tolerable, na-tolerate nila yung mga other diseases na pwedeng tumama sa ating mga puguhan. Then this is came from America and similar to Japanese Taiwan, which is also have rusty to reddish brown breast. So this is also considered as haluan. Kung yung isa pure yung isa, ito naman mix. So haluan siya. Kaya hindi natin ma-determine, we cannot distinguish the male chick quail from the female quail. So ang ginagawa dito, naghihintay pa ng almost yung mga iba nagkakandak sila ng 15 to 30 days para ma-determine talaga kung sino yung female at saka sino yung male. And napaka-importante dito na malaman natin pag mag-aalaga tayo kung ano ba talaga sino ba talaga yung female at saka yung male, para syempre kung mag-aalaga tayo, nakahalo yung mga lalaki, additional expenses sa feeds. Kapag yung mga lalaki hindi naman sila nangingitlog and yung pinaka aim mo for tabled egg lang, so hindi maganda kapag ganon. Okay, so yun. Then
Usually kasi sa production, ang pinaka ano natin, when it comes to breeding, palagi nating sinasabi, kahit na magbasa tayo ng libro, wala kang makikita ang pinaka the best breed. So usually, they are going to cross. So pinagmi-mix nila yung or breed nila by crossing the a certain breed with another breed to produce yung much better na breed or yung tinatawag natin na heterosis. Okay, so itong mga quail racers natin, they come up with this product. Pinag-cross nila yung Japanese Taiwan at saka yung Japanese Shuttle to produce a good breeder. So ang ginawa nila, pinag-cross nila, and then the result, ito yung kagandahan. So kung dati yung isa malaki yung size niya, yung isa maliit. So pinag-mix nila and they arrive with the medium size. Ngayon nakaproduce sila ng medium size na breed, which is cross from Japanese Taiwan and Japanese Shuttle. So the feather of this cross, we have brown feathered. Then they also possess yung characteristic of a very good layer. So magaling din po silang mangitlog. And nakuha din nila yung advantage of high resistant to stress and diseases na galing dun sa Japanese Shuttle. And kagandahan pa yung color sexing. So naging possible na sa kanila na ma-determine kung ano yung female at saka ano yung male. So with this cross, easily identified which is male or female. And another advantage, since heterosis nga, 12 to 14 months laying span yung cross na to. And usually, sa mga ano po natin ngayon, mga farmers natin that doing this business, ito yung ginagamit nila na breed, yung cross between Japanese Taiwan and Japanese Shuttle. Then pag malaki na, kung hindi natin talaga pag yung Japanese Shuttle yung breed na napili natin, ganito yung magiging natin basihan to identify which is the male or female. So usually we can perform physical examination. We need to check the cloaca. So kapag male, so this one kung nakita po ninyo, so pag very active yung male, it is characterized by swollen cloacal areas. So yung cloaca niya parang very prominent. And another one for comparison of the actively laying quail compared with the non-laying. So makikita natin yung good layer. So yung pet niya is swollen or prominent, unlike with the non-layer. So dun po natin madedetermine. Okay po. So next one. Okay, so this is very important when we are planning to go on this business. So ito yung mga very important consideration. So huwag po natin kakalimutan ito. First one, we have the area for raising quail. So napaka-importante po nito pagdating po sa pag-alaga ng animals. Alam po natin na magdudumi. So meron silang mga fecal material. So it is not advisable to raise quail dun sa mga residential area. Baka naman magtatayo ka ng puguan mo dun sa mga madaming bahay. So it is not advisable. So usually, katulad din ng mga na-discuss previously sa mga topics na na-discuss sa broiler, layer. So kinakailangan talaga, you need to select a specific area, yung mga agricultural area, malayo sa mga kabahayan. And so kapag nakapili ka na ng area na or suitable na area na pag-aalagaan, so tignan mo din kung yung area ba na yon ay
passable ba siya. So pwedeng makapasok yung mga sasakyan. Like for example, kung magdi-deliver ng feeds, so mayroon ba siyang dadaanan? Baka naman magbubuhat ka ng isang kaban, 100 meters pa. So kawawa ka naman kapag ganon. So titignan natin yung mga consideration pagdating dun sa area na pagtatayuan ng ating quail house or quail farm. So quail house, so napaka-importante po ng quail house natin to provide the comfort of the bird. So yun po kasi yung pinaka-priority natin when it comes to raising animals, yung comfort ng ating inaalagaan. Then we have also yung equipment. So the different equipment needed dun sa pag-aalaga. Siyempre yung feed source. So titignan natin kung mayroon ba tayong pagkukuhanan ng ipapakain natin. With regards po sa feed source, take note po yung pagkain po ng ating mga manok siya advisable na ibigay sa ating mga pugo. Kasi magkaiba po yung nutrient composition ng chicken feed compared with the quail feeds. So meron talaga tayong mga certain or specific feeds that is required to be given sa ating mga puguhan. Then mamaya matatalakay din naman po natin ito. Then next one, we have a reliable source of stock. So napaka-importante po yan. Palagi pong nami-mention dun sa mga mga previous discussion. Kailangan po na ma-make sure po natin na yung pagkukuhanan po natin is talagang proven and tested. Nasabi nga po ni Dr. Miko nung nagbayad ka na tapos pagdating nung iniantay mo yung stocks na dumating. So na 1, 2, 3 ka pa. So we need to consider the sources of the stocks. Then number 6, management system. So napaka-importante po ng management. Kinakailangan po dito meron kang kahit papaano meron kang technical know-how on how to manage yung ating mga quail. And syempre, kinakailangan din ng capital, wala namang business, di ba? May business po ba na hindi kailangan ng capital? Ano na lang po yung mga yon. Delikado pong pasukin yung mga yon pag wala pong capital. And then we have the market. So na mention na rin po natin kanina yung market. Pagdating po sa marketing, pwede po meron po kasi tayong tinatawag na direct selling. So ibig sabihin ikaw yung mismong magbebenta or magtitinda ng mga products mo, yung mga itlog, ikaw na mismo yung magbebenta ng itlog. And we have also yung sa dealer. So kapag mayroon kang na-contact na dealer, sila na mismo yung kukuha ng itlog mo na ibebenta. So ayun. Okay, so ito po yung quail house natin. So we have the quail house. So kapag medyo malakihan na po yung volume or yung amount po ng ating alagaan. So kinakailangan po natin na mag-put up ng medyo malaki-laking quail house to accommodate yung numbers ng ating mga alagaan. And depende na rin dun sabi ko nga dun sa experience natin kung talagang we are very experienced na dun sa pag-alaga natin, then madali lang naman pong mag-expand sa pag-aalaga. Ang napaka-importante po dito is meron po tayong kaalaman sa pag-aalaga ng quail. So yan po yung quail house. And when it comes to quail house, meron po tayong different pen na ginagamit. So meron tayong brooding area or brooding pen na tinatawag or brooding cage. So during brooding stage. Then meron din po tayong growing cage or during growing stage, meron po tayong paglalagyan. And we have also laying stage or yung layer cage. Pero kadalasan po sa mga nag-aalaga po ng pugo, ang usual na ginagawa,
Kapag transfer na after brooding po, transfer na dun sa kulungan, yun na yung magiging growing at saka laying cage na nila. Magiging permanent house na po nila or cage po nila. Then we have also the breeder house ng ating mga, syempre breeder house yung mga fertilized fertilized quail eggs. And then we have the incubating area. So kung makikita po natin dito, pag medyo madami-dami po yung napisa na eggs na incubate, so kinakailangan din po natin na ma-accommodate yung mga yon. We need to provide certain amount of brooding cage para lagaan po yung mga chick or yung quail chick po natin. And this is the sample of our layer cage na pinaglalagyan po after brooding. Dinediretso na po sila dito. Ang problema lang po dito, since naka-design na po ito for sa pangingitlog, kung minsan pag maliliit pa yung mga quail natin, dumadaan po sila dito sa ilalim. So kung nakikita po ninyo yung araw dito sa ilalim, may possibility na makalusot sila diyan. So from that time, so kinakailangan pa natin na lagyan ng harang diyan para hindi sila lumusot diyan sa ilalim na yan. Kasi naka-incline po yan. So kapag nangitlog po yung quail natin, dumediretso na dito sa harapan, and the owner will be collecting the eggs dito sa harapan. So ito yung breeder or layer house. Actually po yung makikita po ninyo dito is concrete po yung niya, yung housing. Sometimes maano naman po yan, maganda po yan kasi yung lifespan po ng house is matagal. Syempre po maganda po yung pagkaka-construct niya. Kaso nga lang, ang disadvantage po dito, we need to consider po yung ventilation. Na kailangan din po sa ating house, maganda po yung ventilation kasi madali pong na-stress yung ating mga alagang pugo. So we need to consider yung ventilation ng, although may mga naman po dito, may mga butas na papasukan ng hangin. So ito po yung ating incubator. So after collecting eggs, napaka-importante po pala pagdating sa itlog, yung storage, kinakailangan ma-secure po natin yung mga nakokolekta na itlog para hindi po sila agad-agad masira. Kasi pag once na po yung mga fertilized egg na hindi natin na-handle ng maayos, magiging favorable po sa mga microorganism, most especially yung mga bacteria. So marami pong mga sakit na pwede pong makuha doon pag nagkaroon po ng bacterial culture doon sa ating mga house or yung sa ating mga quail house. So yan po yung incubators natin. So dito po nilalagay yung mga eggs after collecting to incubate. So ilalagay muna yan sa sa setter. Then after a certain period, so usually po yung incubation period po ng ating quail is nasa 17 to 18 days yung incubation period po niya. So within that time, mag-hatch na po yung eggs. So before hatching, the eggs will be transferred to the hatcher. So doon na siya mag-hatch or mapipisa. And kadalasan may mga nakikita po ako yung mga small scale na quail raiser. Din sila, gumagawa sila ng mga improvised incubators. So yung tawag dito, yung ice, yung lalagyanan po ng ice. So yun na po yung ginagawa nila. So napaka po talaga ng mga Pinoy, very creative. So nilalagyan nila ng bumbilya, and then nilalagyan din nila ng water pan dun sa ilalim to provide humidity yung mga eggs na ini-incubate. So dito po pagdating po sa incubation ng eggs pala, kinakailangan ma-maintain po natin yung
relative humidity na 60 to 70%. Yun po yung requirements po ng ating quail eggs when it comes to incubation. Unlike sa chicken, mas mababa po yung relative humidity na kailangan nila kasi mas malaki sila. Ang reason po kasi doon, pag mas maliit yung itlog, mas madali siyang ma-dehydrate kaya mas mataas po yung required relative humidity when it comes to quail egg incubation. So, ganun po. So, ayan. So, makikita po natin dyan nakaayos po yung mga eggs. Nakaayos po dyan. So, nagkakaroon po ng ano dyan, ng turning. So, minumove po yung egg para ma-prevent po yung sticking. Dumidikit po kasi yan pag hindi po siya naro-rotate, yung egg rotation na tinatawag. So, kinakailangan at least 4 to 6 times a day sa mga automatic incubators, automated incubators, 4 to 6 times a day yung pag-rotate po nila ng egg. So, ayan po. Okay, so after hatching, so papunta na po tayo dun sa tawag dito, sa pagbo-brood. So, during brooding, so take note po, once the quail egg hatch, so dinediretso na po yan sa ating brooding area. Kasi po kinakailangan natin make sure na magiging healthy po yung mga chicks na hatch. So katulad sa chicken, sa broiler chicken, usually on day 1 we need to prepare all the necessary equipment, mga materials na kinakailangan natin doon sa pagbo-brood. Yung mga waterer, so kadalasan po yung usual practice na ginagawa pagdating po sa pagbo-brooding during day 1. So yung isang galon po na tubig ng waterer, nilalagyan po siya ng sugar solution. At least 1/2 to 1 tablespoon po ng sugar solution. Then we can also use yung mga dextrose powder, so pwede rin po natin ilagay. And take note po, kinakailangan po nating i-consider po yung size po ng mga chick. Kasi po napakaliit po ng quail chick. So just imagine 10 grams. 10 grams lang po yung weight po ng itlog pag nag-hatch po yon. So ganun po kaliit yung ating chick. So kinakailangan maglagay po tayo ng bato dun sa may waterer. So we need to put yung stone o di kaya mga holen para pag iinom po sila, hindi po sila malunod or maligo dun sa tubig. Kasi nga kapag hindi po natin nilagyan ng bato, medyo malalim pa po yon when it comes to their size. Medyo malilit pa po sila. So para maiwasan po natin yung pagkakalunod. So makikita po natin dito, usually ang required space requirement po dito sa brooding po natin. Kadalasan po kapag magbo-brood po tayo ng yung usual space po kasi na ginagamit sa brooding cage is around 4 to 8 feet. So kung minsan nilalagyan na lang po ng divider yon, ng divider, tapos hinahati yung capacity ng 4 by 8 feet na cage is good for 700 to 800 chicks. Then lalagyan po ng dalawang bumbilya yon, yung tawag dito yung pula, incandescent bulb. So yan po yung nilalagay. So sufficient na po yung yung dalawang incandescent bulb dun sa cage na may size na 4 by 8 feet. So ayan. So directly kung nakikita po ninyo dito, itong picture na to. So diyan po sila kumakain. So nilalagyan po ng screen itong na to, kainan, yung feeding pan para hindi po matapon yung pagkain. Ayan. And also nilalagyan po ng beddings, nilalagyan po ng
ng sako para ma-secure po natin yung temperature inside the brooding area or yung sa cage po natin. Kaya kapag malamig, kinakailangan nating ibaba yung kurtina para mag-generate ng heat. Then kapag sobrang mainit naman po, kinakailangan nating itaas yung tarapal or tolda kung ano man po yung pwede ninyong gamitin. Okay, so ayun. So very critical po ito. Ito po yung mahirap na part, kaya hindi po namin ina-advise na kapag nag-alaga po kayo is mag-start na kayo kaagad sa day old chick. Unlike sa mga broiler, di ba, day old yung binibili. So we suggest na mas maganda po kapag yung mga nasa 25 days old na yung bibilihin pang ready to lay. So pag 25 days kasi mag-aantay ka na lang ng mga 15 or 20 to 25 days mangingitlog na po yung mga yon. So ayan po. Then this is the required temperature in the brooding cage. So kapag day old, so kapag yung age nila is 1 week pa lang, so ito po yung prescribed temperature, 30 to 35 degrees Celsius. Then kapag 2 weeks na sila, 29 to 32. So kung papansinin po natin, as the quail gets older, nagdi-decrease po yung temperature na binibigay natin dun sa ating mga inaalagaan na pugo. Then for the conversions, yung conversion po ng degrees Celsius to Fahrenheit. So ayan po. So 90 to 95 for 32 to 35 degrees Celsius. So pag 29 to 32 degrees, 85 to 90 degrees Fahrenheit. Then 3 weeks, 29 degrees Celsius, 80 to 85 degrees Fahrenheit. Then for 4th week, 24 to 27 degrees Celsius to 75 degrees to 80 degrees Fahrenheit. Pero i-consider po natin pagdating po sa ating housing, mas maganda po, mas mainam pag yung quail house po natin, maraming tanim na puno, punong kahoy para ang mahirap po kasi pag sobrang mainit, mas mahirap kontrolin kapag sobrang mainit compared with pag malamig, maglalagay ka lang ng tarapal, pwede mong makontrol yung temperature. Then additional stress po yun kapag masyadong mainit yung area o di kaya hindi maganda yung ventilation. And alam naman po natin na mayroon silang mga fecal material. So nagkakaroon po ng methane gas doon. So it will affect the animals. So pwedeng magkaroon sila ng mga sakit pag hindi natin na-address yung condition na ganon. So going back dito sa brooder house. So makikita po natin dito yung brooder house po natin. So kapag malakihan, ganyan po siya. So it is made up of may mga sako lang, mga tarapal na ginamit. So kinakailangan sa harapan, meron siyang tawag dito sa pinaka main door niya, naka-open yan. Pwede mabuksan. So yan, then so a brooder house with the dimension of 2 by 4.5 by 1 feet is adequate for 200 quail chicks. So nasabi ko nga kanina, depende po yan kung ilan po yung alagaan or i-brood na quail chick or quail chicks. So dito naman 50 watts yung sinasabi ko kanina, 100 watts. So sa brooding compartment, mas kokonti po kasi yung numbers na nandito. Then provide the needed heat and guide the chicks to feed and water. So during this stage, kinakailangan monitor natin yung tubig na iniinom ng ating mga alagang quail. So additional lang dun sa natin, sa area natin, kung naka-select na po tayo ng location.
So i-consider din po natin yung source of water po natin. It should be potable water, yung pwede siyang, yung malinis na tubig, yung panggagalingan po ng ating tubig. Kasi napaka-importante po yun sa pagpapainom ng ating mga quail, and kailangan din natin pag naglilinis ng kulungan. So the bulb must be placed at a little distance away from the middle of the brooder to allow room for the birds to stay away from the heat source in case of overheating. So yun po yung problema natin. Ang very distinct behavior or characteristic po ng mga ng mga quail natin, prone po sila sa tinatawag na piling off or yung pyramiding. Ibig sabihin ng pyramiding, nagkukumpul-kumpulan sila, yung nandun sa ilalim, nadadaganan. So ang tendency po noon, mataas po yung chances na mamatay po yung nandun sa ilalim. Lalong-lalo na kapag giniginaw sila, nagkukumpul-kumpulan. Yun nga yung pyramiding po na tinatawag natin. So that will be the problem. It may cause death of the quail. So kapag nagkaroon po ng piling off. So nakita naman po natin dun sa mga previous presentation noon kung paano ma-determine kung maganda yung source of heat dun sa brooder natin. Kung maganda yung distribution ng equally distributed, so it means to say na maganda po yung they are comfortable with the temperature inside the brooder cage. So kapag nagkukumpul-kumpulan sila, ibig sabihin malamig yung brooder cage natin. So the same observation na pwede nating makita when it comes to brooding sa ating mga alagang pugo. So yan po, napakalit po ng mga ng mga quail chick. So early period of raising baby quails. So they are classified as poikilothermic or cold-blooded right after hatching. So di ba yung itlog ilalagay nga natin sa sa storage room with the temperature sa refrigerator, napakalamig ng storage area to stop yung development. Kasi pagdating po sa ng itlog, na-activate po yung development since fertilized po yung eggs. Kapag nagkaroon po ng proper temperature or any factor na pwedeng mag-initiate dun sa development ng fertilized embryo or fertilized egg, so mag-start na po yung development. So kapag malamig po yung lugar, may stop po yung development kapag fertile po yung egg. So poikilothermic, ibig sabihin po ng poikilothermic, so kapag malamig po yung environment, malamig din po yung katawan. So kapag hindi pa po niya kayang regulate yung body temperature. So body temperatures follows the changes of fluctuation in the environment temperature because of the young birds. Thermoregulatory center located in the brain is not yet fully developed during the early life. So take note po natin yon. Kaya napaka-importante po ng brooding sa ating mga newly hatched eggs po natin. So the complete post-hatch development of these centers requires at least 3 weeks. So para totally maging na po siya, totally developed. So useful tips prior and during period. So the brooding compartment should be cleaned and disinfected 2 to 3 days prior to actual brooding operation. So kinakailangan malinisan po yung mga paglalagyan natin, as well as yung mga gamit natin, mga equipment, mga feeder, mga waterer. We need to prepare everything na kakailanganin. And same with sa broiler natin, before we will going to transfer the quail chicks dun sa ating brooding cage. So kinakailangan buksan na po natin yung source of heat. At least half to 1 hour before the quail will going to arrive. Then
The brooder house must be enclosed with the movable curtains to check the draft. So kinakailangan we need to provide beddings. So pwede po tayong maglagay ng newspaper dun sa flooring natin. And sometimes ginagamit na rin po yon as their feeder, yung mismong pinaka dyaryo na ilalagay natin dun sa ating mga quail. And we need to remove that daily. Siyempre mag-ano po sila, magde-defecate. Yung alam naman po natin yung dumi nila medyo basa. So pagbasa po kasi nagko-contribute po yon dun sa pagkakaroon po ng development ng mga microorganism. And we do not want that to happen. Okay, so this one, the feed for the bird should be spread over the newspaper, and waters must be placed away from the bulb. So iwasan po natin na na ilapit yung tubig inuman dun sa mismong tapat po ng ating pailaw. So baby quails must be placed in the brooder as soon as they are removed from the incubator once they arrive from the hatchery. So initially the birds must be guided because they will find a hard time getting to the feeds and water. And ito po yung nagiging advantage naman pag ganito sa mga day old chick natin, nagiging mas tame po sila kapag nasanay na po sa atin na palagi po tayong nakikita. So nagiging tame po yung ating mga alagaan. Then there should be always be a plenty or cool or fresh drinking water. Then feeds must be replaced as they are consumed. It will be better if the birds could drink and eat as soon as they are housed. Then we can provide vitamins as well as supplements. So itong paggamit po ng antibiotics, so it depends kung kinakailangan ba talaga siyang gamitin, then we can use antibiotics. Pero kung hindi naman actually in-advise na ibigay. So usually we need to monitor during the first week of life. So kinakailangan kahit continuous po yung pagbibigay po ng natin ng supplement, administration of electrolytes as well as dextrose powder. So pwede naman po nating ituloy-tuloy yon kasi wala namang pong problema kapag tinuloy-tuloy natin yon, and we can lessen yung stress na pwede nilang ma-encounter during that period. So the number of birds in the brooder must be adjusted as they grow older. So this is to provide more floor space allowance recommended for their age. So at this age, the birds are already fully feathered. So makikita naman po natin yon during their development. So napaka-importante po rin ito. So sanitation should be considered as a daily management activity. So proper disposal of dead birds and other waste must be strictly observed. Lalo na kapag medyo dumadami yung inalagaan natin, parami ng parami. Siyempre, kailangan natin ng proper waste disposal. Lalo na po kapag mayroong mga mortality. So kapag may namamatay, kinakailangan po natin i-dispose ng maayos. So we need to provide area for disposing yung mga waste product. Ang po dito sa pagdating po sa when it comes to the waste product, yung mga fecal material. So ang nagiging problema lang po naman dito kapag medyo nagkakaroon ng amoy is nababasa. So we need to prevent moisture dun sa ating mga fecal material to prevent the unwanted smell or odor na pwede pong manggaling dun sa mga waste product. Then the temperature gradually reduces as quails grow older. So thermometer and the behavior of the birds inside the brooder are guides to determine the correct temperature in the brooder. So makikita po natin yung pag naglalagay po tayo ng thermometer. So nakita naman po natin yung prescribed
or required temperature for the different stages of growth ng ating pong quail. So low temperatures, birds will hurdle against each other and get crowded near the source of heat. So yun nga po yung sinasabi ko sa inyo, na kapag naka-encounter sila ng changes, it could either be low or high temperature, and that will be resulted to piling or yung pyramiding na tinatawag po natin. So optimum temperature quail chicks move away from the heater, spread their wings and pant. So hinihingal na po sila sa sobrang init. Okay, so this is the different stages ng ating quail development. So after hatching, so it looked like yung sobrang liit. Kasi, di ba sabi ko po sa inyo, 10 grams lang yung pag nag-hatch po siya, ganyan po siya kaliit. And cute po ba yung yung chick, quail chick? So hindi lang aso yung cute. Kasi pag nakakarinig po ako ng cute, aso po yung naiisip ko. Okay, so ayan, during development. Ayan, so habang lumalaki po siya until it will reach the productive period wherein po siyang mangitlog. Okay, so ito po siya. Naulit lang pala itong Ayan, so during brooding, so ito po yung sinasabi ko, we need to put stone, yung mga bato para maiwasan natin yung pagkalunod. Kasi baka mag-swimming po yung mga natin dyan during brooding stage. Ayan, so may yung mga iba po gumagamit sila ng tawag dito yung feeding pan. And sometimes yung mga iba naman directly na lang nilalagay na lang po sa sa newspaper, di ba? Na-mention po natin kanina, pwede tayong maglagay ng mga several layers ng newspaper para doon na rin yung nila beddings, and at the same time we can use that as your feeding area na rin. Ayan, so habang lumalaki na sila, after 15 days of age, pwede na po silang i-transfer sa ating kulungan, yung grower cage or grower pen. So ito po yung sinasabi ko, 4x8. Pero actually po itong 4x8 na to, yung parang yung pinaka 1 foot na area dito sa part na to. Ito na yung ito na yung hindi nakasali dito. Bali parang 3x lang ito, 3x yung haba niya. So this cage is good for 250 heads ng ating quail. So kung meron kayong 4 layers ng ng cage na to, so yung capacity niya is good for 1,000 heads. Yung isang cage na to na meron siyang 4 layers. So makaka-accommodate siya ng 1,000 heads. So flooring and walls are made of wire for good ventilation, while the roofing or top could be lawanet board to prevent birds from flying. So kung papansin niyo parang napakababa ng ng yung pinaka top roofing ng kulungan. Ang reason kasi kung bakit ganyan, ang iniwasan natin is yung paglipad ng ating mga pugo. Ang nagiging problema kasi, lalong-lalo na kapag hindi sanay sa maiingay na lugar, yung ating mga quail is lumilipad sila. Ang tendency nun, pag once na lumipad sila, nauuntog sila dun sa pinaka-roofing, and it may cause injury or damage. Pwede yung yung bungo nila, yung skull, and it can cause death. So kapag nagugulat, kaya napaka-importante na iwasan natin na naiingayan yung mga pugo. Ibig kong sabihin, kung hindi man natin maiwasan sa pagpapatayuan natin ng ating kulungan ng puguhan, sanayin na natin na may ingay.
So ibig kong sabihin, parang pwede kong maglagay ng radyo para masanay silang palaging maingay. Kasi pag hindi sila sanay, once na naingayan yan, nakarinig sila ng mga motor na yung mga lakas yung tambutso, di ba? May mga ganon. So kapag nagugulat sila, lumilipad po sila. So iwasan po natin yung mga ganon na pangyayari. So ayan. So the layer house should be constructed with slightly inclined flooring for easy egg collection. So kung makikita po natin, naka-slope siya. Kasi pag nangitlog yung quail natin, pumupunta dun sa likuran. Ito kasi yung nasa harap, ito po yung waterer. Yan po sila umiinom. So kahit na mangitlog po sila dyan, kung hindi man kaagad-agad magro-roll yung egg, papunta dun sa pinakalikod para kolektahin, makikik nila or matatapakan, kaya magpupunta din dun sa pinakadulo para mas madali yung egg collection. So another picture yung nandito sa baba. Ito po yung magandang design para maiwasan po natin yung unwanted odor na nanggagaling po sa dumi ng quail po natin. So kung titignan po ninyo, meron pa siyang additional layer dito. Dito kasi nasasala yung dumi or yung ipot ng quail natin. So dito sa ilalim, maglalagay po ng ano diyan, ng yung sasalo, parang plywood or any kind of material na pwedeng saluhin yung ano, para hindi siya dumiretso dun sa baba. Ang purpose po nito, yung part na to, pag dumumi po yung ano, yung quail, nahaharang dito, hindi kaagad-agad dumidiretso dun sa baba. Ang advantage po niyan, mas madali pong madadry yung dumi. Unlike po kapag diretso dito sa ilalim, tapos natatapunan pa siya or nahaluan pa siya ng tubig, yun po kasi yung nagiging problema. Kaya kadalasan po sa mga magpupugo, ina-advise po sila na maglinis daily. Araw-araw po yung paglilinis ng dumi nila para maiwasan po yung hindi ka nais-nais na amoy. And yung design po na ito, kapag ganito po yung quail house design, kahit every 3 days yung paglilinis, okay po siya. So mas maganda po itong design na ganito. So quail cages must be protected from different predators such as yung mga cats po natin, mga rats. Lalong-lalo na siyempre maghanap tayo ng area na, di ba sabi ko sa inyo, yung agricultural area talaga. So siyempre maraming mga ano doon, mga different animals like yung mga cats natin or di kaya may mga ahas. And we need to make sure that they are really protected. Kailangan mag-provide po tayo ng net to cover yung mga things na pwedeng daanan ng mga predators na to, yung mga snake or di kaya mga rats. So yan. So growing stage, actually po yung pagbibigay po ng supplements sa drinking water, hindi po yan, wala naman pong overdosage, hindi po nagkakaroon ng side effects, unlike sa antibiotics na kapag na-mismanage po natin yung paggamit ng antibiotics, yan nga, yung nagkakaroon tayo ng antimicrobial resistance na tinatawag. Pero dito po sa nagbibigay po ng supplement like electrolytes, multivitamins, wala naman pong problema. So we can continuously use po yung pagbibigay po ng ating mga supplements. So ito natin. So ito po yung mga bato na nilalagay para hindi po sila mag-swimming diyan sa ano. Ayan. Okay, so next one. Yan, so makita po natin parang overcrowded na po yung ano. Nakalagay lang sila dun sa may mismong floor. Then yung mga equipment. So as I have mentioned a while ago, kinakailangan natin ma-maintain yung cleanliness. So napaka-importante po niyan. Sabi nga po nung previous topic natin dun sa layer natin na
Kung po pwede kahit inumin mo yung kwan, pwede mong inumin yung mga tubig inumin ng ating mga alaga. So ganun dapat kalinis yung mga binibigay natin sa ating mga animals. So when it comes to cleaning, maganda naman po kapag kahit hindi na po tayo mag-apply ng mga disinfectant, we can ibilad lang po natin sa araw, sa sikat ng araw. Yung actually yung ultraviolet light po, napakaganda pong yon, pamatay ng mga microorganism. So ibilad lang po natin yung mga equipment po natin. Makakaano po 'yon, makaka-decrease po dun sa amount ng mga microorganism na present diyan po sa ating mga equipment. Ayan, so paglilinis, cleaning, disinfecting, then we have the administration of supplements. So nandiyan po yung mga vitamins natin, mga electrolytes na pwedeng gamitin. Then different design. Ayan. So yung kung nagpaplano po kayo, kung kawayan siguro pwede rin po. Pero mas maganda na po na yung gamitin natin is yung plastic net, yung parang plastic screen na ganito. Kasi compared with metal, mas maano po yan, ang tawag dito, pwede pong ma-injured yung mga ano natin, mga quails po natin. Lalo na kapag nag-improvise lang po tayo ng kawayan, mas madali po silang ma-injured. Ayan. So we have ayan, so itong design naman po na to, magkakaiba po kasi yung design depende po sa gusto mo na ipagawa or bilhin. So yung pinakita ko before dun sa likod yung naka-slant papunta dun sa likod yung mga eggs. Ito naman dito rin sa harap. So nasa sa inyo na po yon kung ano po yung mas preferable ninyong design ng quail house or quail cage na pwede po ninyong gamitin. Dito po sa ating quail farming, napaka-importante po na ma-lessen natin yung stress kasi pag na-stress po yung mga quails po natin, it will affect yung egg production. So pwede pong maapektuhan yung pangingitlog nila. So pag nagko-kolekta po tayo ng itlog, mas maganda po na naka-schedule talaga. Like for example, di ba ano po ba yung oviposition or yung time of egg laying po ng quail? So usually po yung quail nangingitlog siya during 2 p.m. or 5 p.m. Sa time na nangingitlog po yung quail natin. So usually yung mga practices po ng mga farm, ginagawa po nila. Okay. Nangungulekta po sila ng itlog during early in the morning, and then at the same time nagbibigay na rin po ng pagkain. So iwasan po natin at the time of 10 a.m. in the morning, kinakailangan wala na pong tao dun sa para hindi disturb yung ating mga quail sa kanilang pangingitlog. So napaka-importante po 'yon. So lahat po ng gawain na ginagawa, yung paglilinis, pagkukuha ng itlog, mabilisan lang po 'yon. Pagbibigay ng pagkain, pagbibigay ng tubig, mabilisan pong ginagawa. Yung counting po ng eggs, ginagawa na po 'yun dun sa storage room para hindi po ma-disturb yung mga quail natin. So ganun po yung practice. So before 10 a.m. dapat wala na pong tao dun sa pangingitlogan. Kasi may istorbo po sila dun sa pangingitlog po nila. Ayan, so egg collection. So ilalagay po yan dun sa lalagyanan para mas madali pong mag-collect. So ayan. Doon dito na po sa storage room, dyan na po inaayos yung mga eggs for
or storage, or di kaya kung diretso na siyang ibebenta directly from the distributor or dealers, or di kaya yung mga buyers natin. Then may mga incidents or cases na nagkakaroon po ng crack or nababasag yung mga itlog. So different factors na pwede po nating i-consider kapag mayroon po tayong mga cases na ganyan. So pwedeng may problem po tayo dun sa nutrition, or di kaya hindi pa hindi sapat yung ano natin, yung binibigay natin na ratio ng calcium at saka ng phosphorus. So napaka-importante po kasi sa layer po natin na yung amount po ng calcium is it should be 10% of calcium and 1% of phosphorus. So lahat po ng mga layer, ganun po yung calcium and phosphorus ratio na kinakailangan po sa ating mga layers po natin. So pwede rin po kapag nagkaroon po ng mga cases na ganyan, baka nagulat po yung mga quails po natin. So pag nagulat, may tendency po talaga na magkakaroon ng may mababasag dun sa itlog. So yan po yung storage room, diyan po nilalagay. So kadalasan po ang pag sa tabled egg po kasi, ang kadalasang shelf life po ng tabled egg, umabot siya ng 20 to 21 days. Ganun po katagal yung ano niya kasi hindi naman po siya fertilized. So isang linggo or 1 week dun sa mismong nag-aalaga, and then 1 week dun sa tawag dito, dun sa dealer yung bumibili sa iyo, and then 1 week dun sa consumer. So yun po yung shelf life ng ng ating tabled quail eggs. So nasabi ko nga po sa inyo kanina, pwede nating i-lengthen yung pahabain yung shelf life by means of processing para ma-extend pa po natin yung shelf life po ng ating quail eggs. Pero pinakamaganda po talaga yung storage room. The colder the temperature, much better po. Pag fertilized eggs naman, usually pinakamatagal po dyan is 5 days. Kasi pag hindi pa po natin nailagay dun sa incubator, after 5 days, masisira na po yung fertile eggs. Mag-decrease po yung chances of yung survival po ng fertilized egg. So napaka-importante po itong storage room. Okay, so ano bang gagawin natin pag nag-ano tayo? Umpisa tayo sa quail project. So syempre, selection of stock, quail pullets, yung ready to lay. Kadalasan po pag bibili po tayo, yung mabibili po natin is around 25 days yung mabibili po natin na stocks. Kaya sabi ko nga, around 20 to 25 days pwede na po siyang mangitlog. Then ano ba yung mga criteria or yung mga pointers of selecting breeder or yung mga quails po natin? So syempre we need to consider yung body conformation, kung healthy ba siya. Kung titignan po natin, kinakailangan malinis po yung feather, hindi po siya parang buhol-buhol yung yung feather niya. So we need to avoid buying those with streaks of white and black feathers. So kapag meron po tayong nakitang ganon, nagkaroon po siya ng black and white streaks, signs na po yun ng inbreeding. Kaya napaka-importante po na kailangan yung magiging source of stocks po natin ay reliable po talaga. Napaka-importante po nun yung hindi po tayo lulukohin. Then number 2, choose birds with uniform size. So a mature 60 days old Japanese quail, Coturnix japonica, would have average weight of 120 grams. So yan po yung usual weight po during 60 days. Then in comparison naman dun sa American quail po natin at 30 to 35 days, so mas mabigat po siya.
yung timbang. Ayan. Naghang na naman. Ayan. So we need to record yung quail operation natin. May mga instances po talaga, may mga cases na nagkakaroon po ng ganito. May sobrang malit yung quail eggs. So parang ano na siya, mas maliit pa sa piwi. So different sizes. So kadalasan po sinasabi po ng mga racers natin, mas maganda daw po yung shell ng eggs na kapag hindi siya masyadong shine, medyo magaspang yung pagkakaano niya. Pero kapag nakikita po natin yung eggs na wala pa siyang madaming mga color like this one, ito parang plain white lang po siya. Ang indication po niyan is hindi pa totally mature yung quail na ng itlog. Kaya ganito yung kulay ng ano niya, parang yung eggshell. So after reaching the maturity period, nagiging ganito na yung kulay. Yung mga ganito sa may baba. So ayun, when it comes to quail operation, yung financial capacity, consider natin. And again, ulitin ko, hindi feasible yung pag first timer ka, mag-aalaga ka na kagad ng sobrang napakadami. So at first time, sa mga beginner po natin, kailangan pag-aralan muna natin yung proper management, proper care dun sa ating mga i-raise na mga quail. So kapag nagkaroon na po tayo ng experience, napakadali na lang naman po yung pag-i-expand po ng ating quail farm. So makikita po natin dito sa i-check natin yung mga medyo may problem. So kitang-kita yung physical appearance po niya, parang napakapayat po niya. Yan. So for the housing equipment, ito po yung advantage compared with sa ating layer chicken. Itong quail po kasi natin is it requires small space. Mas maliit po yung space requirement compared po sa ating chicken. Then less cost dun sa paggagawa po ng cages. So kung i-compare po natin sa mga na-discuss before, di ba, sa broiler, yung mga tunnel ventilated poultry house, it costs around not less than 12 million yung isang pero marami naman yung capacity nun, so napaka-expensive compared with this quail. Mas kokonti yung kailangan natin financially. So materials commonly used, yung mga plywood, yung mga wire po natin. Then we have the space requirement for different stages ng growth. So kapag chick stage, so it requires only 2.5 inch square inch yung yung space requirement. So maliit na espasyo lang yung kakailanganin natin for the Japanese. So comparison po sa American. Then we have growing stage around 16 to 35 days old. So 3 by 3 inches yung niya, space requirement. Then pag sa laying stage, 3.5 by 3.5 inches yung space requirement. Okay, so for the equipment, so since nakita nyo po kanina before, daming yung mga equipment na ginagamit is nililinisan, yung mga drinkers. So meron naman po tayong tawag dito yung automatic drinkers na pwedeng gamitin sa ating quail. So kapag ganito po yung equipment natin, mas mapapadali po yung natin, hindi tayo masyadong mahirapan dun sa paglilinis. So mas madali pong linisan ito compared with those napakadaming daming drinkers. So I prefer this one pag meron po tayong drinkers na ganito. Ang gagawin po dito pag nahawakan po o natuka po ng yan, ng quail.
So pag nagalaw po ng quail yan, tutulo po yung tubig dyan. So pwede po siyang uminom ng tubig. Or may steady. Once na nahawakan nila yan, madadagdagan yung tubig. So dito sila iinom sa part. So ito yung sinasabi ko po sa inyo na napakagandang design para ma-lessen yung trabaho ng magpupugo. So instead na gagawin mo yung cleaning or paglilinis ng dumi daily, ito pwede mo siyang gawin after 3 days ka maglilinis kasi meron siyang nakahang. So nasabi ko po sa inyo kanina, kapag diretso dun sa baba, pinaka-roof ng second, yung pinakababa na cage dito. So pag once na nalalagyan po ng tubig diyan, doon po kasi nagko-cause yung bad smell. Nagiging favorable po sa mga microorganism na dumami. Kaya nagkakaroon po ng unwanted odor. Okay, so going back, ito po yung always put in mind before venturing. So bago tayo magbalak na mag quail farming business, so kinakailangan i-consider po natin itong mga to. So yung demand, napaka-importante po niyan. Alam naman po natin sa economics, di ba, yung law of supply and demand. So kapag madami po yung supply, may epekto po yan sa sa presyo. So bumababa po yung presyo. So kapag mataas naman po yung demand, nagkakaroon din po ng epekto dun sa pricing. So yung pag-aralan po natin, importante talaga sa market. So bago tayo mag-go dito sa quail business, katulad po ng mga ginagawa ng mga tawag dito, mga fast food chain like yung Jollibee. Dito po kasi sa amin sa Santa Ignacia, hindi ko kung bakit yung reason kung bakit hanggang ngayon wala man lang maipatayong McDonald's o di kaya Jollibee, yung mga kalapit na lugar na bayan, meron na silang mga Jollibee at saka McDo. So tinitignan din nila itong mga businessman yung potential doon sa area. So kapag okay yung area, madaming possible market, so doon nila tinatayo. So we need to have that kind of thinking sa pag-alaga ng pugo. Isaalang-alang natin yung market natin. So again, source of stocks. Ulitin natin, yung source of stocks should be reliable. Yung mapagkakatiwalaan talaga yung mga kilalang breeder farm, yung panggagalingan ng ating alagaan na ready to. Then we have also yung feed sources. Siyempre, nasabi ko sa inyo kanina, hindi naman po pwedeng ibigay natin yung pagkain ng mga manok. Iba yung feed formulation nun. And pagdating sa feed content po kasi, mas mataas yung protein content na kakailanganin ng ating quail. So feed sources, location, so zoning, accessibility, nasabi na rin po natin kanina. Yung manpower, so kung nagbabalak kayo, mas maganda po na kayo po mismo yung gagawa ng kayo po na mismo yung mag-aalaga. Kasi kung manguupaan ka lang ng sa quail na binabalak mo, baka mas lalo kang papalya. So budget, napaka-importante sa budget. Siyempre, paano ka magtatayo ng magpuput up? So house construction, kinakailangan mo ng certain capital dyan para mag-put up ng house. So quail raising tips, good housing ventilation, na-mention na rin po natin kanina, yung dapat maraming puno, malamig yung area, at saka maganda yung source of water na gagamitin sa ating puguhan. Then proper timing. So nakalagay po dito, medyo may problem po tayo. So malamang ngayon nagkakaroon po tayo ng problem sa ating mga ngayon, mga magpupugo. Kasi nga dito sa timing na sinasabi natin. So na-mention ko before the start of the discussion, mataas talaga yung market sa ating mga estudyante. Kasi sa mga bata,
Sila yung pinaka-primary ano natin dito. Pinaka-primary customer natin or consumer. So proper timing talaga. So tinatimingan yan during the month of yung mga month of November, December, ganon. So kapag bakasyon po kasi dati before, yung nung hindi pa August yung pasukan, April to May, medyo nagde-decline po yung yung market ng quail eggs kasi nga bakasyon. So kinakailangan tatiming din natin yung pag-aalaga natin. Okay, so next. Yan na naman po. Yan. So feeding. So punta na po tayo sa feeding. So the age, the size, and the egg production rate of particular layer. So mature, heavier, and more egg-producing quails eat more feeds. So which is totoo naman yon. So alam naman natin na yung animals natin kailangan ma-sustain yung katawan niya in order for them to produce products such as eggs. So kinakailangan we need to provide proper nutrition para magiging productive po sila. So energy level of the ration, high energy feeds result to low feed intake of laying quails. So the level of other nutrients in the diet should be adjusted if high energy ration is desired. So na ano naman po yon, pwedeng i-manipulate with the aid of our nutritionist. Kailangan na ano po yan na ma-manipulate. So environmental temperature, birds tend to eat less when the ambient temperature is high and more when it is cold. So kapag katulad din po natin, di ba, pag malamig, mas masarap kumain. Pag sobrang init, hindi ka rin makakain kasi pagpapawisan ka. So the level of nutrients in the feed should be adjusted to fit the expected increase of or decrease in the feed consumption. So going dun sa feeds natin, usually we need to consider the crude protein requirement. Mataas po kasi yung protein requirements po ng quail compared with the chicken. Kasi kadalasan po kapag sa ating mga quail chick, yung crude protein requirement, it should be 24% of CP. So alam naman po natin na yung protein kinakailangan natin para usually, di ba, ano siya dun sa development, muscular development during growth. And then pag nagkaroon na po ng after the growth stage, so maintenance, kailangan po rin ng protein. So sa mga layers po natin, yung protein requirement, it should be 21% yung ibibigay natin. So mas mababa po yung protein content po na binibigay natin sa ating mga manok. Okay, so hindi po ako nag-advertise dito. I just want to show you yung mga available quail feeds po natin kasi nga, di ba, sabi ko po sa inyo, importante po na i-consider din po natin yung magiging source po natin pag mag-aalaga tayo, meron ba tayong pagbibilhan or pagkukuhanan. Although marami na po talaga sa merkado, marami ng mga feed company na nagpro-produce po ng mga quail feeds. So yung mga iba po na quail raisers po natin, ang binibigay lang nila sa kanilang mga pugo is yung quail booster during the age of 1 to 15 days. And then after that, nagsiship na sila sa tawag dito, sa laying mash. Pero meron po tayong mga available feeds na meron po silang starter. So after booster, magbibigay na po ng starter feeds. And then tsaka po magpo-proceed or magbibigay na po ng layer feeds kapag mangingitlog na sila. And usually, ganun din po yung pagbibigay, it should be gradual, hindi po biglaan yung pagbibigay or pag-shift ng feeds. So usually po pag
malapit na pong mangitlog, may mga mangilan-ngilan na pong mangitlog dun sa ating mga quails. So kapag nakakita ka na ng 25% of egg production na nako-collect mo. For example, meron kang tawag dito 1,000 heads, di ba? So ilan ba yung 25% nun? So 250. So kapag nangitlog na yung 250, nagpapakain ka pa lang ng booster or starter, ang gagawin mo doon pag naka 25% egg production ka na, mag-aano ka na ngayon, magdadagdag ka ng or mag-shift ka na into laying feeds, which is yung mixing mo is 25% dun sa laying feeds and 75% dun sa pinapakain mo, yung current na pinapakain mo, kung starter man yan or booster. And then, the succeeding period, so kapag habang tumataas yung production, so kapag yung egg production mo na is umabot na siya ng 50%, yung nakolekta mo, halimbawa 1,500 na yung nakokolekta mong itlogs, magdadagdag ka na naman ng 50-50 na yung mixing mo. So 50% ng pakain mo dun sa booster and then 50% dun sa layer. And then pag umabot ka na ng 75%, so yung pakain mo dun sa 75%, 750 na yun yung nakukolect mong itlog dun sa 1,000 heads. So kapag umabot ka na ng 75%, ang gagawin mo dun, 75 na lang dun sa 75 dun sa laying mass, 25% na lang dun sa sa booster or di kaya starter. And then pag umabot na ng 80%, pure laying mass na yung bibigay. So kadalasan po sa quail egg production, magiging ano lang po siya, sabi nila, yung pag nagpro-produce na yung egg production, may sumaabot na siya ng 80% to 90 something. Doon talaga makikita yung yung income. So magiging magkakaroon ka ng magandang income pag umabot na siya sa 80% to 90+%. So kapag 98 ganoon, so mas maganda. So yun po yung shifting natin dun sa pakain. So 21% of crude protein. So yung layer house po natin, ayan po siya. Medyo malabo na po yung picture. And then we have the space requirement. So na-mention na rin po natin yan kasi depende po yan kung gaano kadami po yung alagaan natin. So breeding facilities, pedigree cages. So yung mga colonies natin, so different numbers, requires different space requirement, as well as yung mga feeder space natin. So nakikita naman po natin dun sa kanina, yung sa picture, yung feeder naka dun sa harap. So sapat na ma-occupy yung front ng cages po natin. Okay, so this will be the next topic, yung quail diseases. Medyo pasadaan na lang po natin ito ng konti. So quail diseases, napaka-importante po ito sa mga veterinaryo, mga students. So diseases, so alam na po natin yan pag define po natin kung ano yung sakit. Tatanungin sa inyo, what is disease? Sakit, sasabihin mo lang. So ito yung actual definition, any harmful deviation or disorder. So kapag nagkaroon po ng disease yung ating mga animals, it will affect the production. So we can observe different symptoms, clinical signs na pwedeng mag-occur dun sa ating mga alagaan. So non-infectious, so due to pathogens, pag infectious, non-infectious due to different or mga nutritional problem.
So the characteristic of non-infectious, this is not capable of being passed. So hindi siya naitatransmit or naihawak like with your infectious. So alam po natin, we have different sources of disease transmission. So nandito po yung mga ano natin, mga carriers natin such as insects, rodents, mga flies, rats, then also yung mga contaminated food, water, bedding material. So ito, nasabi ko po sa inyo kanina, i-consider po natin yan, yung pagtatayuan po natin, dapat meron po source of water. Then we have also fomites, yung mga possible contaminants na pwedeng pagmulan ng mga sakit. Okay, so the first problem that we can encounter is pwede siyang magkaroon ng head injuries. Nasabi ko sa inyo kanina, ang ano po dito, pag nagkaroon po ng injury na ganito, it will lead to pecking behavior. So pag nagkaroon po ng pecking, it will lead to cannibalism. So yung head injuries na to, pag nagugulat sila, lumilipad sila, na-injured yung ulo nila, pwedeng ma-damage. So pag nagkaganyan, yan na yung magiging initial problem natin. So head injuries, then molting. Actually yung molting naman, kung i-observe po natin yung mga layer po natin, paano natin ma-determine yung mga very active sa pangingitlog. So kadalasan yung mga very active po, sila po yung naglalagas or natatanggal po yung mga feather nila. So yun po yung indication na yung quail na yun is magaling siyang mangitlog. But sometimes it is affected by hormones, yung pagkakaroon po ng molting na to. And normally naman kapag hindi na productive pag once na nagmolt yung mga layers po natin, it will affect po yung egg production nila. So sabi po dito, certain species of quails such as the cotornix will molt twice a year due to their fertility rates. And then we have also another condition, yung mga foot injuries. So dito yung mga dumidikit yung mga dumi nila dun sa kuko. Depende po yan sa diet na binibigay. So yung mga wheat-based diet na binibigay natin. So nag-ano sila, umaatat sila diyan sa may pinaka nails po ng ating quails. Then we have also pododermatitis. So this is treated with the trauma. So yung tinatawag po natin na bumblefoot, di ba? So nagkakaroon po ng sugat doon sa may nila. So kung mahilig po kayong kumain ng sa chicken feet, may mga ganyan po. So contributory bacteria po dyan yung Staphylococcus. Then vent prolapse. So possible, although nasabi ko po sa inyo na rare po sila or very resistant po sila sa disease. But sometimes we can also encounter this different conditions. So i-ano lang po natin. So yan, nagkaroon po ng vent prolapse. So this is also known as blowout. And kadalasan po pag ganito, pag sobrang laki po ng itlog ng quail po natin, nagkaroon po ng prolapse. So ayan. So nagre-retract po yung yung tawag dito yung cloaca. So hindi na siya bumalik dun sa normal position. Then hanggang ulit. Yan. So another one, we have sa brooding natin, nagkakaroon din po ng opalitis. Ayan. So caused by Escherichia coli or yung E. coli na tinatawag natin, colibacillosis. Then we have also aspergillosis. So we can observe different clinical signs, yung mga manifestation pag nagkaroon po ng aspergillosis. So
So nahirapan pong huminga or yung tinatawag natin na gasping. And we have also neurological manifestation. So ang kadalasan pong pinagmumulan po nito is yung mga contaminated equipment po natin. So kaya kinakailangan we need to maintain the cleanliness ng ating mga facilities, mga cages. And pag, di ba sabi ko po sa inyo, pag nag-ano po tayo, pag nagkal na, so kinakailangan bago mo lagyan ulit yung mga cages mo, kinakailangan linisan mo muna yon. Kasi baka nandun yung mga possible microorganism na hindi pa namamatay. So kinakailangan mo disinfect. Okay, so next one. Another picture ng ating aspergillosis. So nagkakaroon siya ng mga nodules. Kita po natin dyan sa loob. Kapag inopen po natin, may mga nodules na makikita po tayo dyan. So kadalasan po kasi itong aspergillosis na to sa chicken kasi it causes brooder pneumonia. It causes brooder pneumonia. Then we have also quail bronchitis. So this caused by adenoviral disease. So nagkakaroon po ng signs. Then we have no available vaccine for this disease po. So ano dito, pag dinaman sila ng ganito, alam naman po natin pag mga viruses, there's no treatment pag mga viruses. So supportive medication lang yung pwede po natin gawin. Then we have another one sa bronchitis po natin. So kapag nagkandak po tayo ng necropsy, we can see different lesions na pwedeng makita natin dun sa sa trachea. So nagkakaroon ng inflammation, tracheitis, colitis. We have also hepatitis. Ayan po yung si quail bronchitis. Ayan. So self-limiting, ang ano naman po kasi sa mga viral agent, they are classified as self-limiting. So ibig sabihin, as long as ma-maintain po natin yung immune system, mapalakas po natin yung immune system, they can survive with the disease. So yan po si quail bronchitis. Then we have another picture. So very prominent po yung gasping or gaping na signs kapag nagkaroon po ng bronchitis because it affects yung respiratory system. So hirap po siyang huminga. Then we have also sa mga grower quails po natin naman, pwede po natin ma-encounter itong mga sakit na to such as coccidiosis. So we can observe lesions dun sa different organs such as the intestine, including the vital organs na pwedeng maapektuhan nitong coccidiosis na to. So it is caused by emeria. Then so ito yung mga pinpoint or petechial hemorrhages na pwede po nating makita kapag nagkaroon po ng coccidiosis. Then we have also quail disease, yung ulcerative enteritis. It is caused by Clostridium collinum. So yan, makikita po natin yung intestine. We have different lesions that we can observe. Yan, so makikita po natin. So nagkakaroon ng necrosis dun sa intestine. And aside from that, we can also observe ulcers. So cropworm, pwede rin po yan due to capillaria, chronic wasting. Pero ang ano po sa mga quail raisers, wala po silang tawag dito yung health management program na ginagawa po. Usually po ang binibigay lang po talaga is yung tawag dito, yung mga supplements, mga electrolytes, multivitamins, at saka antibiotics. Wala po silang ginagamit na mga dewormers, anticoccidial, kasi nga they are resistant naman po sa mga
disease. So with regards to crop worm, yan po yung makikita natin, chronic wasting, emaciation, thick and leathery appearance of the crop. So quail pox, pwede rin po silang tamaan ng pox virus. So around the neck or the head area, the face, it can be affected. Then we have also bulgy eye. It is due to Mycoplasma gallisepticum. So different mode of transmission. So pwede siyang vertical. So from parent going to the offspring. Then from flock to flock, horizontal. It could either be direct spread. So depende po yan kung ano siya may transfer o transmit. And also candidiasis. Then makikita po natin yung quail po natin. They can also be affected with this kind of fungal disease. Aflatoxicosis, caused by fungal organism, aflatoxin. So nagagaling po yan pag hindi po properly handled yung mga feed materials po natin, such as yung corn. Kapag infected po yan ng fungi, so pwede pong ma-transfer dun sa mga quail po natin. Okay, so this will be the last part. Dito na po tayo sa sa computation po ng cost and return. So, ito po yung example natin para lang magkaroon po tayo ng idea kung magkano ba yung invest natin pag nag-alaga tayo ng quail. So ito po, makikita po natin yung comparison ng different heads, number of quails. So meron po tayong 1,000. We have also 5,000 heads at saka 10,000 heads. So let's say for example po yung presyo ng pullets po natin is around 28 pesos per head. Kasi nagre-range po yan ng nasa 27, may mga 27 to 29 pesos yung pricing. So depende po kung ninyo kukunin yung stocks ninyo. So kapag 28 per head ang bayad po dun sa 1,000 heads, 28,000 na po yon. So kapag 5,000 naman, we have 140,000, and then kapag 10,000, 280,000 pesos. Then yung costing natin dun po sa cage po natin is we have 30,000 pag 1,000 heads, then pag 5,000 we have 150,000, then pag 10,000 we have 300,000. So dito po sa natin, feeding po natin, sa feeds po natin, let's say papakainin po siya ng 21 days. Ito po yung magiging at 30 pesos per kilo. So amount will be 15,000 for 1,000 heads, 75,000 for 5,000 heads. And we have 150,000 for 10,000 heads. Then for the building, so since napaka-konti lang naman po yung 1,000, wala pong nilagay na dito na costing. But with this number, yung 5,000 heads, kailanganin mo na talaga ng quail house. So cost around 75,000, and then kapag nasa 10,000 heads na po siya, it costs around 150,000. Overall, ang kakailanganin mo kapag magpuput up ka ng 1,000 heads, you need to prepare this amount. So 73,000, then 440,000 for 5,000 heads, and 880,000 for 10,000 heads. So palagi pong inaano sa atin ng mga farmers. Kasi po pag tinatanong po kung magkano po yung kitaan, ayaw po nilang kasi pag ganun yung i-question mo kaagad, parang hindi nila nakikita sa iyo yung yung pagiging potential ba
So kinakailangan pag mag-alaga ka ng quail, ang pinaka-importanting isipin mo muna is kung paano yung proper management, kung paano mo siya alagaan. So darating naman yung time na darating yung kita, yung income mo sa pag-alaga. So napaka-importante 'yon. Kasi kadalasan sa mga pag-iisip natin, pag business na ganyan, lagi kagad nating tinatanong magkano bang kikitain ko diyan, di ba? So pagdating sa quail farming, ah pag-aralan muna natin yung yung proper management ng quail natin. So darating yung time na ah, yung kita naman yung pag-uusapan. Okay, so next one, ito. Okay, so let's say 1,000 heads. Ito para magkaroon po kayo ng idea kung magkano ba yung kitaan na sinasabi, yung income. Okay, so ayan. So at 80% of egg production. So ibig sabihin, maganda na po yan yung 80% na egg production. So kung 800 na yung nangingitlog dun sa 1,000 mo. So nagbabari po kasi yung prices. Depende po sa presyo ng itlog. So kung may mga time na siyempre kapag ayun nga yung nasabi natin yung supply and demand. So kapag mataas yung supply, mababa yung presyo, and then kapag mataas yung demand, mataas din yung So kapag yung presyo ng itlog natin is around 1 peso, so yung 800 eggs natin is 800 pesos yung sales mo. So kapag 110, 10 centavos, 1 peso and 10 centavos, 880. So 960 pesos. Doon naman kapag 1 peso and 20 cents yung bentahan. So yung daily expenses mo, it costs around 591.3. So same lang sila kasi yung labor na nagagawin, and then yung daily gross income, so 208.7. So makikita po natin yung comparison dyan. Makikita natin. So within the span of 30 days, then yung kikitain natin, yung monthly gross income is dun sa 1,000 is 6,261. So sa 5,000, we have 8,661. Then for the 10,000, we have 11,067. Then since yung productive period nila is 12 months, so magiging annual income. So we have the computation sa gross income, 75,135. Then dito naman sa 5,000, we have 103,932. So 132 dito sa 10,000. So kung compute natin yung return, less return of the capital. So yung computation natin dun sa 1 peso na 1,000 is 47,000 pesos. So yan. So annual income, pag 1 peso, 27,846. So makikita po natin dito, medyo malaki po yung diferensya pagdating po dito sa pricing dun sa annual income natin. Kaya yung mga iba sinasabi nila na yung maproproduce nila dun sa quail egg production nila is sila na mismo yung gagawa ng tawag dito, sila na yung magbebenta. Like for example, magtinda ng kwek-kwek, or di kaya ibebenta nila as naluto na. So additional income 'yun, pero ang problema lang doon, mas matrabaho 'yun kapag gano'n ang gagawin mo. Pero mas malaki yung kita mo. Kasi kung I think nung sa school nung hindi pa pandemic, binebenta nila magkano na kasi noon? 4 pesos yata yung isang itlog noon, kasi palagi pong yan yung minimeryenda namin pag pag break time po noon nung hindi pa pandemic. And then so ayan, makikita po natin yung monthly net income.
So, napakakunti lang po, no? So, 2,320. So, sa neto, 4,000 dito sa, ayan. So, 30 days, daily net income, 77.3. So, at 1,000 heads po yan. Pero, syempre, beginner po tayo. Hindi pa natin in-advise na madami yung alagaan. So, in comparison dun sa 1,000, ito po yung 5,000 heads. So, medyo mas malaki po yung niya. Yung, syempre, mas madami, mas malaki po yung kikitain kapag mas madami yung volume or yung alagaan natin. So, dito na po tayo sa annual income. So, 128,000. So, tignan po ninyo yung difference pagdating po sa pricing dito, at 1 peso and 1.10 1 peso and 10 centavos. So, titignan po natin, napakalaki po ng diferensya, 10,000 at 22,000. Kaya maganda po talaga pag maganda rin po yung presyo po ng eggs natin, ng quail eggs. So, at 10,000, ayan po. So, annual net income. So, neto na po yung pinag-usapan po natin dito. So, maganda rin pala kasi pwede kang kumita ng 256,000 na net income. Ang sabi po kasi nila, kung mag-aalaga daw po yung 2,000, kung mag-aalaga ka ng 2,000 heads compared with 5,000 heads, parang parehas lang yung labor, pero iba yung nila, iba yung mas malaki yung kikitain mo dun sa 5,000 heads na alagaan compared with 2,000, pero parang same labor lang po yung yung gagawin mo. So ganun po siya. Okay, so ayun, tapos na po pala. Okay, so maraming salamat po sa pakikinig. Back to you, Ma'am Rachel. Okay, yung may mga questions po, pwede na din po nating i-post sa ating chat box, and sa live stream po, pwede na din po nating ilagay sa comment section. Sa mga may question po, paki-message na lang po sa ating Zoom para po makapili po tayo. So, bali hindi po natin lahat makikater dahil medyo madami din po tayong questions. Pipili lang po tayo sa Zoom ng 5 pong mga questions po para po ma-cater po ni Doc yung mga questions. Meron pong question dito, Doc. Good morning po. Ano po pala particular name ng crossbreed ng Japanese shuttle and Japanese Taiwan quail? Galing po kay Sir Aldrin Dominguez. Actually, wala pong, sir, wala pong, basta sinabi lang po na cross siya between Japanese shuttle at saka Japanese Taiwan. Wala po siyang specific na tinawag na pangalan dun sa cross na yon. Yun po. Parang lang po kasi yun, parang experiment po yung ginawa. Pero sa market, yun na po yung tawag dito. Yun na po yung kadalasan ginagamit for quail egg production po. Okay, hello po sa mga 45 viewers natin sa Facebook Live. So, Doc, may question po si Sir Earl Kevin. Opo. Sabi po niya, tanong ko lang, saan po makakabili ng ready-to-lay quail sa Tarlac, at pwede po bang makahingi ng soft copy po ng housing design ng quail house?
yung may sukat na din po. Opo. Actually po yung kwan natin, meron po tayong quail ano dito, quail racer. Nasa ano po siya sa Concepcion. Tiga Concepcion po siya. Si ano kasi yung pangalan nun? Scotto. Scotto po yung ano niya. Dali lang po yung pangalan po ng ano. Sa tiga ano po yun? Tiga Concepcion po siya. Scotto Farm po. Scotto Farm from Corazon de Jesus. Concepcion Tarlac po siya. Si Sir Scotto po. Meron po tayong pwedeng pagkuhanan po. Okay, sir, Then yung- sana po nasagot po namin yung question. Ito yung ano naman po yung kwan, we can provide naman po yung kwan, yung sa design po ng na hinihingi po ninyo regarding po sa quail cage na pwede po ninyong pagbasehan doon sa measurement. Pero nasabi ko naman na po yung actual measurement na 4 by 8 ang capacity po nun is 250. So kung gagawan mo po siya ng kung nagpaplano ka po na mag-alaga ng 1,000 heads, gawin mo na lang po siyang 4 layer na 4 by 8. So tig 250 po per cage. So good for 1,000 na po 'yon. Meron pa po isang question, Doc, pero parang same thought lang din po. Ang tanong po niya, yun nga din po, kung saan daw po makakabili ng ready-to-lay quail at yung design, sir, ng kulungan, baka pwedeng makakuha ng hard copy. Pang 100 heads lang po muna. Thank you po. And tinatanong na din po niya kung paano din po kung magkano din po yung presyo ng ready-to-lay quail. Particularly daw po sa cross-Japanese shuttle and Japanese Taiwan po. Opo. So pagdating po ng kung yung sources po na kung talaga, kung malapit lang dito po sa Tarlac meron po tayong pagkukuhanan. Yun nga po yung nasabi ko po sa Scotto Farm sa Concepcion Tarlac. Pero may mga pa po sa Bulacan pwede rin po tayong kumuha ng doon ng stocks. Actually po yung mga tiga Visayas and Mindanao, doon pa po sila kumukuha sa Bulacan. Kung familiar po kayo sa Dr. Quail Farm, sila po yung nagsusupply ng mga quails po natin. So ayun po. So sa design po pwede po nating i-provide. And then yung tanong po ninyo regarding po sa price, nagre-range po kasi yon around 27 to 29 pesos po yung ready to lay. And yun po yung pricing. Pero kung sometimes naman po nagva-vary po yung presyo. Pero as of now po, ang pagkakalam po is nasa 28 pesos po per head po ng ating pong ready to lay pullet. So, ayun po. Okay, Ma'am Nympha, yung mga questions po sa Zoom. Dito naman po tayo, question naman po sa ating Zoom. May tanong po dito. At Doc, ano po yung possible reason kung bakit bumababa po yung production ng egg? Actually po na-mention ko na rin po kanina na marami pong mga factors na pwede pong mag-cause ng decline po ng ating egg production. Number one po dyan pag hindi po natin naalagaan ng maayos, lalong-lalo na kapag hindi po natin na-provide yung proper feeding po natin. Kaya napaka-importante po na ad libitum po yung pagbibigay natin kahit gabi. Kinakailangan may pailaw po tayo. Iwasan po natin na magkaroon po tayo ng problema dun sa pagkain po natin as well as yung pagbibigay po ng tubig. So iwasan din po natin yung mga stressor na pwede pong mangyari sa ating mga inalagaang pugo. Like for example, hindi po maganda yung ventilation. Nakaligtan po natin na itaas po yung mga kurtina kapag pag masyadong mainit. So yung mga stress po na gano'n, mga maiingay, lahat po ng mga stressor na pwede pong mag-cause, yun po yung mga nakaka-apekto dun sa pagbaba po ng egg production. Kaya
with proper ano po talaga, with proper management. Ang importante po nating isaalang-alang pagdating po sa egg production. Kaya yun po. Tapos meron pang isang question, Doc. Okay lang daw po ba na same mattings yung gamitin yung pang chicken at saka sa ating quail, yung mattings niyo po? Ating Opo. yun rin po yung nasabi ko kanina. Kung pwede naman po, pero mas prefer po yung ano, yung plastic kasi po 'di ba naipakita ko po sa inyo kanina, pwede pong ma-damage yung ano nila, yung mga foot po nila, pwedeng magkasugat, mag-cause po ng yung tinatawag po natin na pododermatitis or yung bumblefoot. So kapag still matting po yung ano, mas mataas po yung chances na magkaroon po ng problem na ma-injured po sila. So mas preferable po talaga yung mga plastic matting like yung mga green na nakita po ninyo kanina dun sa presentation. So mas mainam po na gamitin po yung mga yon compared po sa steel matting. So yun po. Doc, I Then- guess last question na po ito na kukunin ko sa Zoom. Meron daw po bang specific formulation po na kailangan sundin ang ating mga farmer po para sa quail production? Formulation sa feeding, sa feeds ba Opo. yung tinatanong? Opo, Doc. Actually, ang pinaka-major concern po natin dyan is yung crude protein requirement po nila, which is 21% po dun sa mga layers po natin, and 24% po dun sa mga chicks po natin. So aside from that, yung mga minerals na kailangan, mga calcium, importante din po yun. Basta ma-address po natin yung standard or required mineral requirement po nila. Katulad nga po ng nasabi ko kanina, kapag nangingitlog yung mga layer, it should be 10:1 yung sa calcium and phosphorus ratio na ibibigay po. So ayun, ang ano po kasi sa feeds, kung minsan parang sa manok din, yung mga ginagamit pong mga ingredients, yung mga common raw materials, mga corn, mga soya. So yun din po yung mga ginagamit, pero ina-address lang po talaga yung CP requirement ng mga quail po natin. Ayun po. Rachel, meron ka pa po bang i-gather na questions? May question din sa YouTube, Doc, from Sir MJ. Pero same thought lang din po dun sa last question sa inyo. Meron din po ba silang feed formulation that we should consider? So baka parang nasagot na din po dun sa Opo. last na So yun din tanong sa po. inyo. Opo. So katulad nga po ng sinabi ko, yung sa feed formulation kasi depende yan sa availability ng mga raw materials na pwede po natin gamitin. Ayun nga, yung nasabi ko, yung mga common feedstock na ginagamit natin, mga corn, mga soya, yung mga ginagamit natin, mga copra. Pero sa mga feed company kasi, mas maganda na po kasi yon yung mga, kahit yung mga commercial po kasi gumagamit po sila ng mga commercial quail farm, gumagamit din po sila ng mga yung commercially available feeds na ibibigay po nila sa kanilang mga pugo. Although syempre mas makakatipid po tayo kung meron po tayong specific formulation and additional ano na lang po yon, additional task or labor para sa atin kung tayo pa po yung magpo-formulate ng feeds na ipapakain po natin. So since may available naman na po, I advise or I suggest na mas mainam na gumamit na lang po tayo ng commercial. Pero kung gusto niyo po talagang mag-formulate ng feeds na para sa mga quail po ninyo, pwede naman po yun. Kaso nga lang, medyo matrabaho nga lang po. So ganun po. Ayan, may gusto pa po bang magtanong? Kung wala na po tayong questions, i-remind lang po namin ulit yung iba na kailangan po
Participants must ensure the correctness of the spelling of their names and the validity of the email addresses to avoid errors and mail delivery failures. We take no responsibility for any unintentional technical errors committed by the participant. So, kapag po tayo po ay mag-fill out ng ating mga form, make sure po na tama po yung mga details na ilalagay natin doon para po hindi po mapunta kung saan yung ating mga certificate man po na ibibigay. And also, sa mga may concern po na hindi po nakakuha ng certificate, mga previous webinar day po, pwede pong maiwan dito muna sila later para po ma-address namin yung concern po ng mga hindi po nabigyan ng certificate. At sa mga nagtatanong po kung nasan po yung mga link po ng attendance and evaluation form, posted po sa chat box ng Zoom and nakapin po sa comment section po ng ating live stream sa FB at saka sa YouTube. Kung wala na po tayong mga questions. Thank you so much, Doc Charlie. Thank you so much, everyone. Good morning. Morning, Doc. Thank you, Doc. Morning, Doc. Congratulations, Doc Charlie. Kung wala na pong question, mag-proceed na po tayo sa certificate po, award certificate na po. This certificate of appreciation is hereby awarded to Dr. Charlie D. Lacayanga, is grateful acknowledge of his expertise as resource speaker on quail production during the Agri Tayo Kay Doc Animal Production e-training series Day 4, held via Zoom, Facebook, and YouTube Live on July 23, 2021, given this 23rd day of July 2021 at the Tarlac Agricultural University College of Veterinary Medicine, Camiling, Tarlac, signed Dr. Lordy P. Plaza, DVM, PhD, the Dean of College of Veterinary Medicine, and Yolanda Guillermo, PhD, Director of the Extension and Training. Thank you po. Okay, sa mga participants po na nasa Zoom, please paki-open po yung mga camera natin for picture taking po. Pa-open po ng mga cam natin para makita po yung mga magaganda at gwapo nating mukha. Sure, Rachel, sure. Ready na po ba? Okay, mag-count ka na, ma'am, para makapag-proceed na tayo. Okay. In 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Picture. Again, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Thank you po. And for the closing remarks, tawagin po natin ulit si Doc Charlie for giving his closing remark. Wala na si Doc. Bakit si Doc Charlie ulit? Doc Charlie, Madam Doc, yun po. Okay, sige. Akilado Doc Charlie today. Good morning po. Good morning po ulit sa ating lahat. So, gusto ko lang po pasalamatan muli yung mga lahat po ng mga natin sa activity na to. Naki-join, lahat po ng mga facilitator, mga clinicians po natin na nag-organize sa atin pong
fourth day activity. So hopefully po until tomorrow, meron pa po bukas. It's all about rabbit naman po yung topic po natin. So hopefully magstay pa din po kayo and until matapos po yung ating series po ng training. So yung mga hindi pa po nakapag-fill up ng form, paki-fill upan na lang po yung mga form po natin para meron po tayong certificate na marireceive. And ayun po. So once again po, maraming salamat sa lahat ng mga nagtiyagang makinig ngayong araw. And ano na lang po tayo. Stay safe. God bless us all. Maraming salamat po sa lahat. Thank you Thank you, po. Doc. Thank you po, And Doc. Maraming reminders salamat po. lang po ulit sa mga mag-fill up po ng attendance at saka evaluation form, paki-ensure po yung correctness at saka yung spelling ng mga names ninyo, tsaka yung sa email addresses para maiwasan po natin yung pagkakaroon ng error. Then yung may mga concerns po sa e-certificate, yung mga hindi po naka-receive ng e-certificate from day 1 and day 2, nakapost na po sa TEU Clinician Club page po yung link po for e-certificate. And additional lang po sa mga hindi po nakakuha ng e-certificate, mag-extend po tayo dito ng 15 minutes tapos pa-chat na lang po yung pangalan nyo para po ma-address po namin ng maayos yung mga hindi po nabigyan ng certificate. Thank you po. Team Fang, Rachel, paki-announce, let us remind everybody din na meron tayo bukas, di ba? May Saturday tayo. Yes po, Doc. Yes. Okay po, Doc. Hello po. Reminder lang din po na meron pa po tayong seminar po hanggang Sabado po. So last day po natin bukas. Sa rabbit production naman po yung itatakal natin para bukas po. So, attend po tayo para po mas madami pa tayong matutunan and also mga e-certificate po at saka yung additional knowledge po na matututunan natin kung paano ba yung mga rabbit production po. And then muli po, paalala po sa mga participants, huwag po natin kakalimutan na mag-fill out ng ating attendance at saka evaluation form. And paki-ensure po yung correction po ng name ninyo and your email addresses to avoid error. And yung atin po mga forms is paki-fill out po kasi mag-end po siya ng 12:55 p.m. Thank you po. Hello guys. Meron akong announcement ng konti, no? So Thank you for tomorrow, yun na yung last day for series 1. Meron pa po tayong series 2 ha. So in between our series 1 and series 2, we have the small ruminant production, no? Yung small ruminant production po natin, kadugtong nito pero international po kasi yun. And I have provided or forwarded the link to your respective deans, and we will be posting on our FB walls and announcement boards po yung link for the small ruminant naman. Kasi sabi ko nga nung opening, kung mapapansin niyo wala tayong small ruminant dito sa ating Agri tayo kay Doc kasi nakalagay po siya sa ating international. And we hope to see you all there kasi kadugtong po ng OJT rin ninyo po yun. But for those who are not students po who are interested on small ruminant, advances in small ruminant raising and breeding, we will be posting po very soon or maybe this afternoon yung link for the registration. Free pa rin po yun, kahit international siya. So we hope to see you there. We hope to see you there po. Thank you. Thank you po. Keep safe Thank you po, sa ating Dean. lahat. May mga nagko-comment po ba sa ating chat kung sino po yung mga hindi nabigyan ng e-certificate? Sa mga may Mag-send lang po kayo ng mga sa may mga pangalan.
Sa may mga concern po na hindi po nakaka-receive ng email, again po, paki-check po natin ng mabuti yung ating mga inilalagay sa ating form. Baka po nagkakamali tayo or what. Kasi yung mga binibigay nyo pong email is dun po kami nagsisend po ng mga links and or e-certificate. Kaya po, paki-ensure na correct po yung mga nilalagay ninyo sa form po. Thank you. Rachel, i-call nyo rin yung attention ng mga kasama ninyong moderators from other schools para maka-join din sila sa pag-moderate ng sessions natin, sa mga susunod na sessions. Okay po, Doc. So yung sa mga naka-assign din po na moderators from Collab School, maki-coordinate na lang din po kayo. So chat na lang po dun sa may TEU Clinicians Club para po sa paki-cooperate or para maisama din po namin kayo sa program po or sa webinar. Keep sending po para sa mga wala pa pong e-certificate para ma-address po natin ng maayos. Meron po tayo dito binigyan na allotted 15 minutes para po sa pagsisend po ng mga concerns para po mabigyan din po natin ng maayos na solusyon. Sa FB Lives po or sa ating Facebook live streams and YouTube, paki-comment na lang din po yung mga concerns natin or directly PM the TEU Clinician Club page para po sa mga concern ninyo.